Mga classmates kong kabimeg, magandang araw sa inyong lahat. Ito po si Dr. Eugene Mende, ang inyong BMEG Super Welcoming you dito sa ating alagang BMEG Facebook Live Online Consultation. Libre po ito mga classmates at tuwing Martes po ito, alas 3 ng hapon. Ito yung ating 3 o'clock habit. At bago tayo magsimula, i-remind ko lang kayo na sa ilalim ng ating video screens, meron tayong notification button. I-click nyo lang yan para every time magsisimula na ang ating Facebook Live, ay eh, ma manotify kayo. Hindi ka late at nauuna ang inyong mga tanong para may time tayong sagutin lahat yan mamaya. No? I-type nyo lang sa inyong mga comment sections dyan sa inyong uh, Alagang Bimeg Facebook Live ang inyong mga tanong and we will answer that mamaya. Um, for the meantime, i-remind ko lang kayo na from time to time, eh, meron tayong free online consultation tuwing Martes. Uh, every break ng bawat online seminar naman. Kasi marami mga tanong ang hindi nahasagot. Eh. Hindi kayang masagot dun sa time ng ating online seminar. Pero habang binabrowse ko yung mga tanong ninyo mga classmates, realize ko na nasagot tayong iba eh pag panoorin yung ibang mga seminars natin nung mga nakaraang uh, Martes. So I would suggest na lalo na sa mga bagong classmates natin, balikan niyo yung ating mga previews ng mga seminars. No? Kung kayo concern ninyo paano makabalik sa pag-alaga ng baboy, kung kayo ay tinamaan ng ASF, or paano kayo magdisinfect disinfect paano kayo, paano kayo maglinis na inyong mga babuyan para siguradong walang tama ng ASF, balikan niyo yung ating ASF Recovery Seminar na kasama natin si Dr. Uset Arca. Ang ganda noon, marami kayong matutunan doon. Uh, tapos kung ang concern niyo naman ay about heat stress, yung mga nagtataing mga baboy, yung mga hinihingal na mga baboy, yung mga hindi kumakain ng mga baboy kasi init lamig. Balikan niyo naman yung seminar natin on heat stress management kasama si Dr. Aldo Buenviaje. Kapag kang concern niyo naman ay pagpili ng breed, okay? Paano ang uh, pagpili ng uh, tamang bulugan, tamang uh, gagawing inahin or barako or kung ang gusto niyo ay successful na fattening program, Magandang balikan nyo yung seminar natin kasama si Dr. Nenep Etens Alvis. Nandun yung mga diskusyon kung paano ang tamang crossbreeding, paano na hindi mataba yung mga baboy, paano na mabait yung mga inahin natin. Kasi sabi ko nga sa inyo, nagsisimula ang kalbaryo natin sa pag-alaga ng baboy kapag kamali ang breed na pinili natin. So, saka marami ding concern eh, akala feed related, nabiblame yung ating dimig feeds. Eh yun pala talagang, ano magagawa mo kung talagang hindi maganda yung breed natin. So, napaka-importante nung seminar sa breed selection. May mga karaniwan namang sakit ng baboy na talakay natin. Yung halimbawa, yung mga sakit ng ating mga nagbubuntis na baboy hanggang sa mga bagong panganak na baboy o bagong iwalay. Katandaan nyo, napaganda ng ating diskusyon kasama si Dr. Rosel Falconite Codal. Maganda kasi minsan, kapag nagtanong lang kayo tapos sinasagot natin niyan sa text o dun sa ating Facebook, minsan kulang yung konteksto eh. Pero pag nakinig kayo dun sa seminar, naiintindihan nyo na minsan may mga sakit na hindi lamang dahil bakterya or hindi lamang virus, ba't kadalasan pala yung lalamig yung mga baboy? or mali yung kulungan, no? or kaya um, nagtatay kasi galing pala sa nanay, no? yung mga sakit ng ating mga biik. So, pag napanood niyo yung seminar natin kasama si Dr. Rosel Kudal, med medyo na, nabubuo yung perspektibo natin sa pag-alaga ng baboy. At kung may matanong lang kayo, pwede niyong balikan. No? Pwede niyong itanong dito sa ating uh, online consultation. Tapos, nung nakalaang Martes, napakaganda ng diskusyon natin kasama si uh, Dr. Raul Vero yung tinalakay naman natin yung mga problema naman mula pagkawalay hanggang pagbenta. Yung mga pneumonia, yung mga ubu ubo yung mga septicemia, o yung mga sakit ng baboy pagkatapos iwalay. No? Ang ganda ng diskusyon natin doon, ano yung mga sakit, ano yung mga simptomas ng sakit, at paano gamutin. No? So magandang balikan nyo yun para pag napanood nyo yun, no? mga ang, ang hitik na hitik sa impormasyon, may mga video slides at may mga PowerPoint slides pa doon, parang madali na lang, no? Tapos follow through na lang itong ating online consultation, no? Kaya importante din tong ating online consultation kasi marami tayong mga mga hindi na, na nasasarado na mga katanungan during sa mga guests natin na pwedeng isarado natin ngayon no para mag mag mag, mag, mag magiging klaro at huwag kayong mag-alala kapag hindi naman din natin nasagot ngayon kasi nakukulangan tayo sa oras eh meron naman tayong mga technical team. Ang ating technical team ay headed by our 27 years experience sa pag-alaga ng baboy, si Dr. Um, Tederalio, eh, kasama ng ating technical team ng BIMEG, eh sasagutin naman natin yung mga yan. So, sama-sama, wala tayong iwanan, pagkakatayo ay kapamilyang BIMEG, kagaya ngayon, we're ready to answer all your questions and simula natin yan sa mga tinatanong sa atin noong ating teaser time. So, tingnan natin kung ano yung unang question natin. Okay? Our first question ay galing kay Jojo Paktauin Hi, Jojo! Taga saan ba si Jojo? Dok, yung inahin ko, pinakastahan ko noong June 27. Ano ba ngayon? Okay, almost one, uh, one month na. Tapos ngayon, parang walang ganang kumain. Um, Kumain man, pero konti lang. Ano po ang dahilan? Bakit nagkaganyan yung inahin ko? First time pa naman niya. Salamat, Dok Eugene. Uh, mga classmates, uh, Sir Jojo, dalawang critical nito, no? Nasa unang trimester pa lang yung pag uh, no? Ano yung critical na unang trimester? Tapos, sinabi ni Sir Jojo na unang pagbubuntis lamang ito, no? So, first parity. Both of that ay critical, Okay. So lahat talaga ng problema ay nandito sa unang buwan at malaki talagang problema sa unang buntisan ng ating mga baboy. So extra precaution kasi marami tayong dapat bantayan. Okay, doon tayo muna sa pag-uunang buwan at biglang hindi kumain. Maganda Sir Jojo, pag tinan mo yan, uh, lagyan mo ng thermometer yung kanyang uh, puwet. Baka may lagnat yan, tingnan natin. Tapos observe ba din, observe mo din kung may mga lumalabas ba no, sa kanyang puwerta um, uh, may laman natin na ito ay kung talagang tuloy-tuloy, no, Sir Jojo, tuloy-tuloy na walang ganong kumain, may lagnat, at kung talagang meron pang lalabas niyan, ay talagang ito ay sintoma, Sir Jojo, ng early reheat. Nagre-reheat siya or failure early abortion at magre-reheat siya uli. Okay? Kadalasan yung Sir Jojo, ang tawag niyan ay payumitra. Okay? So, yung kanyang matres ay na-infect. Um siguro dahil unang unang uh, breed niya lamang ito Jojo so um baka hindi landing lande na napilitan so baka nasugatan yung yung kaniyang uh, mattress kasi hindi na tinapalandi masyado yung timing kasi critical nga yung timing lalo sa unang buntisan. Ah uh, yung paglingohay sa backyard niyan ay parang baka na rape or baka hindi uh, may, may, may mga scratches. At kung ito ay na-infect, umabot sa endometrium or sa matres, at ito'y nagsimulang magnana, ito'y nagsimulang magka-bacterial infection, doon may kita na dahil sa infection, magkakalagnat yung inahin. Doon sa mga nana, magkaroon, it a first sign of um, inflammation. So talagang yung lagnat, yung pain, yung heat, that will help na hindi maganang kumain yung mga baboy natin okay so dahil nagsisimula noon hindi wala pa sigurong lumalabas din sa puerta sa loob pa lang yung infection niya nagsisimulang uh, magnana um, expected na malalagas yung kanyang binuntis kasi the bacteria uh, will remove the implantation ng kanyang uba uh, ng kanyang fetus or yung zygote kasi masyado pa lang bata. So technically, ito yung sa simpleng usap-usapan, ihanda natin ang sarili natin Sir Jojo na naagasan tayo. Okay? Late na sabihin na baka na, na napilitan or na-infect. I-manage natin na baka ito ay magkakalagnat, magkaka-infeksyon. I-manage natin. So, dahil hindi natin alam yung buong kwento, Sir Jojo, i-anticipate natin na may lalabas na itong mga puti-puti sa likod. Ma-other may kulay ma or medyo dark white. Yun yung mga signs na, na lumalabas na yung kanyang uh, uh, puerta Minsan may, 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 may mabaho or minsan naman dark yung color. Depende kung gaano nakalala yung infeksyon So, anong gawin natin? yun yung tanong ni Sir Jojo. Number one, Sir Jojo, i-manage mo na kung nagkamali man tayo, hindi natin na, naayos yung kanyang first breeding, ibalik natin na makabalik pa yung inahin. Okay? And then learn from this. No? So number one, um, lagnat. Imanis lagnat. Ano bang pang ng lagnat? Kasi pag naibaba yung lagnat, Sir Jojo, at yung pain, kasi may pain yan sa loob, infection yan eh, baka bumalik yung kain. At kaya, kaya ng inahin na malabas yung kanyang binontis pero masisave natin yung inahin bumalik agad yung inahin hindi babagsak yung katawan so first bumili tayo sa mga tindahan ng BMEG nung ating paracetamol na powder no sir Jojo Okay? Kasi yung paracetamol, symptomatic yon, i-control nga natin yung lagnat at sakit ng nung uh, matres, ng katawan ng baboy, yung infection. So, haluan natin yung paravi. And it will help din, Sir Jojo, na anticipate na natin. Baka nga naman din meron tong infection. Or baka naman para, kung adibama, hindi man naagasan, nagsisimula pa lang yung infection. Baka may E. coli or streptococcus nung sa matres, baka lang hindi pa umabot hanggang doon sa dun sa my cervix at sa implant, implanted na part, makakatulong pag isabay natin ihalo ang amoxil V doon sa pa, doon sa paracetamol, yung amoxil V o di kaya yung doxylin gold natin, no? Dagdag -dag lang natin, dagdag -dag lang natin kasi whatever nagsimulang bacteria naging cause ng nana diyan, our antibiotic kagaya na nakita niyo yung doxylin gold premium will help kill the bacteria na nagsisimula. Ang kagandahan nito Sir Jojo, pwede mong isabay itong doxylin gold premium tsaka itong uh, paravig. Pwede mong isabay. Okay? So, ipainom ito, Sir Jojo, ng hanggang 7 days. Kung medyo hindi pa balik masyado yung ganang kain ng ating uh, inahin, pwede mong pang i-extend up to 14 days. But, definitely, yung kombinasyon ng pangpababa ng lagnat at ng sakit at yung antibiotic na doxilin gold premium, makakatulong yan para bumalik. Tapos, Maaring ilabati uh, ilabatiba mo, halimbawa, may lumabas na mga nana doon sa puerta para mas mabilis makarecover. Maaring ilabatiba mo, no? Uh, 10% na usually uh, uh, iodine, no? Yung hinahalo natin, pinapump natin sa loob, no? Uh, para mapasok yung iodine uh, antiseptic sa loob para malinis yung kaniyang puerta, yung kanyang uh, cervix, at kung maari mang yung part na konti nung kaniyang uh, cervix to the pla uh, uh, embryo, eh baka makontrol natin yung pagdami ng bakterya with the antiseptic na iodine. No? Yung mga tawag yung labatiba. And then, huwag natin kalimutang huwag pabayaan sa pagpapakain ng ating breeder feeds, yung ating super inahin. Okay? Kasi, uh, pag bumagsak naman sa timbang, baka nalang matagal paglandi. Okay? So, importante, huwag mong bitawan. Baka naman, ay, talaga gasa naman to pakainin ko na ng dara ay wag kasi importante na huwag tuloy-tuloy mabawasan ng timbang at ng hormonal efficiency kailangan yung minerals ng ating super na one kung ito ay uh, babalik pag pagka, pagka dry sow. Kailangan maibigay natin yung mga folic acid, yung mga selenium, yung mga minerals na tutulong sa pag-improve uh, ng hormonal uh, development uli ng ating uh, inahin para maglandi uli. Okay? So, ito yung mga basic natin na ginagawa. Of course, tingnan din natin, baka naman yung na-infect kasi yung yung kanyang kulungan ay eh, maraming bakterya na infect yung kanyang puerta kasi nung humihiga siya, ang daming bakterya, na ipasok doon sa kanyang puerta kasi pag medyo panahon ng paglalandi, very fertile yung inahin natin. So, remind ko lang din na i-disinfect natin yung makulungan natin. No? Pag nag-breed tayo at nandoon sa breeding house yung mga inahin, yung mga dry sow, eh, make sure natin na naka-disinfect yun gamit tong ating mga disinfectant na Protect Plus or Protect Plus Gold para walang madaling papasok na mikrobyo doon sa kanyang puerta hindi siya madaling ma-disinfect, ah, ma ma-infect ng anumang mga bakterya na nakakalagas, nakakaagas ng ating mga inahin. And of course, last na lang din, i-remind ko kayo, Sir Jojo, doon sa ating vaccination program. Baka naman nakalimutan mong magbakuna nitong mga uh, viruses at bakterya na karaniwang nagkukos ng infeksyon sa mga nagbubuntis na baboy. No? uh, kailangan balikan mo no uh, pwede mong i-email doon sa comment section hingi ka ng biology copy natin nandoon yung uh, complete na pagbabakuna laban sa hag cholera at sa parvo lepto -erisipelas. kasi yun yung mga yun yung mga viruses at bacteria na nagkukos ng pagkaka-abort nung mga inahin natin. Okay? So, hingin natin yon at sundin natin yung pagbabakuna. And last na masabi ko sa'yo, importante na dun sa pag-breed ng ating baboy, yung unang buwan, important natin hindi na si stress yung mga baboy natin. So Jojo, balikan mo yung diskusyon natin with uh, yung seminar natin kasama si Dr. Etens Alvis, yung breeding, ano yung mga gagawin no doon sa unang buwan or bago pa lang i-breed, ano yung paghahanda. Sinabi doon sa seminar ng Dr. na napaka yung unang buwan, wag ma-stress walang mga taong pasok ng pasok, walang gulo. Kaya sabi nga doon sa seminar na yun, eh, magpa-music tayo ng mga, yung music para masanay sa ingay. Hindi madaling magulat yung mga baboy natin. Kasi yung nagugulat o nasistress sa unang buwan ng pagbubuntis, maaari na makakalagas yun no, sa ating mga binuntis na baboy. And of course, yung tamang feeding, sabi ko nga, dapat magbibimig feeds tayo kasi yung maling feeds, yung mga bibili lang ng feeds kung saan-saan, yung mga nagahalo ng mga feeds na ang mga darak, ang mga mais, or ang mga kung ano mong pinapakain nila ay merong toxins. Aflatoxin o kratoxin kasi natuyo init. No? Yung pag-storage -pag ng mga materialis na hinalo nyo ay eh, nagka-build ng toxin. Nakakaagas yun ng ating mga binuntis na baboy. So lahat na ito, Sir Jojo, i-factor in mo lahat. Okay? panuorin mo to lahat, balikan mo para masundan mo, mag-checklist ka kung alin doon ang namali natin. Uh, uh. So, of course, balikan mo rin, baka na-rape. No? Balikan mo yung breeding seminar natin na kailangan landing-landing yung baboy. No? Yung sa seminar natin kasama si Doc Kuyang Kuya Sito Beltran, nandun yung tamang pagbibreed sa baboy. Panuorin mo yon, no? Meron tayong question dyan, uh, topic on proper breeding. Of course, kasama din yung breeding with Dr. Nenet Alvis, marami kang pulut doon. Klaro ba yun, Sir Jojo? Ah? Huh? Next question natin. Okay. Uh, ang next question natin from Kennedy Ocero. Sir, tanong ko lang po if ano reason ng abortion po ng inahin ko po? Ayan. Related to. Ano? Ito yung mga most common question natin noong nagbreak break tayo. Related sa question ni Sir Jojo, ang question ni Sir Ken, ano yung dahilan ng abortion? Okay. Sir Ken, um, Magandang i-define natin yung abortion. Ang maganda rin sa ano sa online seminar, medyo nakokustomize natin yung mga tanong ninyo, no? Kasi siyempre pag seminar lang, kung ano na yung topic, yun ay nasasagot natin. Kagadahan nito, medyo halimbawa ngayon, yung question niyo talaga ay eh nasasagot natin. Pero maganda sir Ken na ilagay natin sa perspektibo, no? I-expound natin ng konti, bahala na kung medyo nakakakosta ng oras, kumakain tayo ng oras, alam kong concerned nito ng maraming classmates natin. Yung abortion kasi, Sir Ken, i-explain, explain, i-describe natin ng konti. Okay. Yung abortion, katulad ng experience si Sir Jojo kanina, yun yung early abortion. Okay? Early abortion, meaning yung from the day ng pag-breed, okay, hanggang yung mga first 21, critical yun, kasi ang cycle ng estrus ay 21 days. Kaya mapansin nyo, Very common yung pagbalik nung minuhulog, may, may lumalabas na mga puerta sa puerta ng mga uh, nana or fluids, mabaho man or, or puti lang, may mga lumalabas din every mga 17 days to 21 days kasi yan yung normal na cycle ng estrus. So meaning yung delicate estrus cycle, may mga fluids na naman nalalabas. Okay? So, minsan, within 7 to 21 days, yung mga lalabas lang na hormones dyan from the estrous cycle, maring hindi na-abort yung inahin. Pero may lumabas na, na puerta sa puerta from a regular estrus. Pero ang inahin mo ay wala kang mapapansin na ibang simptomas. Okay? Wala yung sinasabi ni Sir Jojo kayo na na walang ganang kumain or may lagnat or nanghihina. Okay? So, yung normal cycle lang yun. Pero, ang abortion from day 1 to day 21 ay walang ganang kumain, nanghihina, naglalagnat, okay? Sa termometro, kapag ka ang temperature niya ay higher than 39.8, no, mga nasa 40, higher than 40, 40.5, 40.6, 40.8 or 41, 'yun lagnat 'yun. Okay, so itong mga 1 to 22 to, to, 21 days lalampasan mo yung isang cycle ng estrus pag uh, walang abnormality dyan, medyo nakakahinaka niyan that means walang abortion okay pero meron din tayong tawag na late er, late abortion okay ang tawag na late reheat okay from day 21 to day 45 nalampasan mo na yung kanyang paglalandi uli so na-implant uh, na Okay? Pero tinamaan pa ng bakterya. Kadalasan to bakterya, no? Um, so from day 21 to kadalitan ang cut-off niyan ay mga, mga, iba ay 41 to 45. Yan. So so from day 21 to day from day 1 to day 21 yan yung early reheat. And then from day 22 to day 40, 45, yan yung mga late reheat. No? So tawag yan early abortion pag diyan nangyayari yung mga lumabas doon sa kanyang puwerta, nagnanana, na-infect yan. At kadalasan na-infect yan dahil sa breeding practices. Breeding, kasi may pinasok ka sa puwerta niya, nasugatan. Yung siya ko kanina na hindi mo na ipalandi ng maayos, na rape, na pilitan, or hindi, ma hindi marunong yung barako, nasugatan. Okay? Hindi gentle yung barako. Or hindi nga tama yung timing. No? hindi na implant ng maayos hindi naglandi ng maayos so hindi fluid no na, -na, -na scratch yung kanyang cervix yung kanyang puerta magiging cause ng bacteria infection so, magnanana yon no so mari na iba din no mari ibang bacteria kagaya na lang nung nasa uh, leptospira or brucellosis okay now yung second stage so yun, yun tapos tayo so from day 1 to day 45 yan yung early abortion now From second phase naman yan, ay na-implant na talaga. So, nandoon na yung kanyang fetus. Pero na-infect. Alibawa, ang very common sa bakya na tumatama dun sa mga fetus ay yung tinatawag natin na parvovirus. It's a virus infection na naka-implant na yung fetus, may konting laman muscles na, may nagsisimula na yung bone development, pero napatay pa ng parvovirus. Kaya ang lumalabas, kapag ka nanganak yan, or nag nag abort yan itim na Parang mga itim itim kaya ang tawag yan mummified fetus no para sa mga itim itim na parang mga putik okay abortion din yan pero lumalabas yan sa second phase second trimester so from day 45 up to mga day 60 to 90 iba-ibang sizes lang ng mga fetus na itim yan no maring may hindi itim may mga dark brown depende kung papalapit ng mga anak tapos doon naman sa malapit ng mga anak isang linggo or at the time na mga anak na at patay yung biik, ang tawag naman dyan ay uh, stillbirth. So tatlong klase tayo ha. Early abortion, lumalabas lang na para mga puti na may mga kulay sa puerta. Mamification, yun yung mga parang itim na mga fetus. At yung, ma at yung stillbirth. Parang biik na talaga siya. Kaya stillbirth. No? Parang bika talaga siya, pero patay na lubas. Lahat ng ito, Kennedy, ito ay mga abortion. Iba-ibang edad lang. Okay? Now, kaya natin ito diniscuss sa edad, okay? uh, Kennedy, kasi kadalasan iba-ibang stages ng abortion, may mga, may mga risk factors or yung mga kadalasang dahilan ng pagka -abort. Okay? Sabi mo nga kanina, Kapag ka na-abort yan ng early, early abortion up to day 45, breeding yan, breeding practices. Hindi marunong yung barako, hindi naglandi, hindi na-timing, hindi marunong yung breeding man, okay? So nasugatan yung puerta, nagkanana, na-infect. Or, pa -mali, ma -mali, hindi malinis yung kulungan mo, okay? Uh, nakapasok yung baktira sa puerta, na-infect. So it's about breeding and management practices. Kapag ka mummification naman, yung mummified fetus, yung mga itim, kadalasan parvovirus yan sa backyard. No? So, importante bakunahan nyo ng parvo Balikan mo yung kwento ko kanina kay Sir Jojo, di ba? Yung balikan nyo yung sa babayology, yung schedule ng pagbabakuna ng parvo Habang dumalaga pa lang, may bakuna ka na doon, tapos mag-booster shot ka na lang, mag-booster vaccination ka na lang, every after nakasuso yung mga biik mo no? Para hindi kayo di nyo makaligtaan 'yan, sundan yong yung babiology natin. 'Yun yung ating vaccination, medication, deworming and feeding guide. Mula pagka dumalaga hanggang nagbuntis, hanggang nagpasuso, hanggang naiwalay at mula pagkapanganak ng biik hanggang pagbenta kumpleto 'yon. Lahat ng bakuna. Anong bakuna, gaano karami? 'Yan yong babiology ng BMEG no? So pwede yung hingin yan, uh, i-type lang, pahingi po kami ng guide ng pagbabakuna or babiology Tapos, doon naman sa ipinanganak na, mga anak na sana, namatay po yung mga biik, may mga karaniwang di cost ng abortion sa backyard, yung hindi marunong magpaanak, di ba? Yung sa backyard, yung trigger happy, inject ng inject ng oxytocin hormone, di ba? Yung wala, pagkatingin ay 114 days na, gustong paanakin na yung mga, mga inahin ni Nag-inject agad ng oxy oxytocin hormone. Eh, hindi pa nga lumabas yung kanyang puwerta. yung in-inject mo ng oxytocin, edi eh, yung mga matris niya ay eh, nag-gurgle na. edi eh, di nalulunod yung mga biik. Eh, di patay. Diba? So, maraming ganyan sa backyard. Yung, yung restless, ayaw makaantay. Gusto ka agad, labas ka agad yung biik. So, You no know? and of course yung iba naman talaga ay dahil sa sakit ng baboy halimbawa PRRS yung kinuwento ni ni Doc Doc Raul Bero last Tuesday na porcine reproductive and respiratory syndrome yun nakaka ah, stillbirth yun no yung malapit na mga anak 90 days 101 days eh patay pa no so yung mga ganun no o di kaya din minsan yung mga toxins kaya talagang huwag kayong magpakain. So tama, pag ganitong cases, abortion, ang advice ko Kennedy, Sir Kennedy, tamang feeds muna. No? Kasi ayaw natin na ang, ang pagka-abort ng baba mo ay dahil sa toxins or, or bacteria galing sa feeds or fungi or molds galing sa feeds. So simulan muna natin ng tamang feeding natin sa super inahin one. Tandaan natin, ang super inahin ay pinapakain natin mula pagka-breed hanggang mga 90 days to 100 days ng pagbubuntis. So, sigurado ka na yung folic acid kasi at yung chromium, talagang pampatulong yun, pamparami ng biik at pampakapit ng biik. Okay? Pati yung selenium and biotin will help in the development of the piglets para hindi para lumaban, mahalaban against abortion. Of course, the energy sa inahin, hindi, mag, hindi magkakaroon ng nutritional stress yung inahin and the vitamins will help. Of course, pagka malapit ng mga manganak, kailangan naka-super inahinto na tayo from day 101 hanggang day 100 bago manganak at hanggang nagpapasuso, super inahinto naman. Okay, now, doon naman sa mga nag-abort, sabi nga natin kung halimbawa, bigyan nyo pa ng chance kasi maganda yung breed. Yung nanay natin, eh, nandoon sa mahabang katawan, magandang record, malakas ang mga paa, maraming dede, Ah uh, na nanay, nagkaroon lang na tinamaan ng infection kasi hindi mo nabakunahan ng parvovirus, leptospirosis, iresipelas, ibigyan e natin ng chance, okay? Pagka-abort, ibalik natin yung hindi di, hindi tatama yung sakit ng tulutulo sa kanya. So, kung yan ay abortion whether that is a viral infection or, or bacteria, bigyan natin ng antibiotic to control the secondary infection and further infection ng leptospirosis, brucellosis, or erysipelas. So, magbigay tayo ng Amoxil-V kung gusto nyo ng powder o di kaya doxylin gold premium. Kapag naalam alam mo nag-abort na yung baboy mo, haluan ka agad yung tubig ng Amoxil-V. Ito Amoxil-V kasi lalo pa pag uh, ang problema mo talaga ay yung mga nagnanana. No? So, may mga lumalabas na nana sa, sa puerta. Kasi the amoxicillin is very very effective against bacteria na nagkukos ng spores na magiging nana. Okay? So yung mga staphylococcus, streptococcus, yung mga gram-positive, very effective itong amoxicillin V. Okay? Now, kung nalimbawa naman maganda, isabay mo ito with para V. Kasi nga, alam natin kapag ka nagkaka-abort yung mga baboy, really nag inflame yung matres. No? At pag nag inflame yung matres, the lymphatics will cause really pain and um, fever, lagnat sa inahin. So isabay natin yung amoxil B sa para V. Okay? Now, kung halimbawa naman gusto mo mabilis, kasi di ba gusto natin in 3 days maglandi ka agad, yung mga inahin natin, bumalik paglandi, gamit natin ng injectable. Okay? So, si injectable naman, mag-inject tayo ng alamycin LA. Okay? Ang alamycin LA kasi, dahil long acting, isang best mo lang i-inject. Hindi ka araw-araw mag-inject. So, hindi na si stress yung inahin mo. Pag hindi na si stress, madaling bumalik paglalandi. Okay? So, i-follow if mo lang yung tamang dose, 1 ml per 10 kg. So, kung ito ay um, inahin, maaaring kailangan mo ng mga 25 to 30 ml. So, wag mo lang itodo yung 25 ml, Sir Kennedy, sa isang injection site. Alam naman natin na sa isang injection site, eh, hanggang 10 ml lang kaya ng muscle. So, gawin mong 2 or 3 uh, different injection sites itong alamycin si LA para tumalab ka agad, no? Alam natin sa injectable na alamycin LA, in 27 minutes, nagsisimula itong papatay ng mikrobyo na nagkukos ng pag-abort ng ating inahin. Okay? So, napakaganda nitong panglinis sa sistema dun sa kanyang matres at sa kanyang suso kasi yun dun pupunta yung mga bakterya na nagkukos ng, ng abortion. Now, kung Uh, virus man ito it will take a while magdevelop din ng antibodies yan but habang de develop na antibodies at least yung bacterial secondary infection ay napatay natin with proper uh antibiotic medication okay so tingnan natin ko ano pinirecommend natin dito um, um, again nasabi ko na yung proper feeding yung uh, pain uh, uh and, and fever management doon sa ating uh, um Uh, nilagnat na nag-abort na baboy, ang last na siguro ay yung again disinfection. Kasi maring ni mga nana diyan na na, na na, ano na kumakalat galing sa puerta. So gusto natin na hindi yung yung bacteria diyan ay mapatay kaagad na galing sa nana, na? So mapatay natin pag disinfect tayo ng again yung ating Protect Plus o Protect Plus Gold. Very important 'yun kasi kung mataas ang bacteria niyan tapos naglandi uli yung baboy, tapos nabuntis uli. E, ang daming bacteria galing sa nana nung nakaraang abortion niya. So wala din. Babalik din yun. Maari din makaagas lang uli. So importante talaga yung disinfection natin regularly. Especially pag may bago tayong uh, baboy na gustong ipa-perform, whether palandiin or pabuntisin or bagong walay, importante na malinis yung pagsisimulan para walang walang komplikasyon yung gusto natin sa ating mga baboy. No? O free klaro yon sa abortion? Ang haba ng diskusyon natin, balik-balikan nyo lang yan, maintindihan nyo yung mga kumpletong konteksto para may iwasan natin ng abortion sa ating mga baboy. Right? Next question natin. From Lani Monsem. Hello po, Doc. Ano po ba bang dapat gawin sa inahing nagpapasuso ngunit matamlay at di kumakain tapos nilagnat? Ayan. O oh, very common siya ngayon. No? So, ito yung sabi kong most frequently asked question. Uh, talagang saus. Um, inahing na nagpapasuso, matamlay. Um, ano ba mga dahilan kung bakit tumatamlay yung inahin? Sabi ko nga, sabi nga namin, naglalagnat. Okay, so pag naglalagnat yan, in pain yan, talagang uh, ano yan, uh, manghihina yan, pati yung gatas na naapektuhan. Kasi mag inflame yung kanyang mga mamari glands. Um, pero yung lagnat na yon at yung panghihina na yon, may mga may mga ano pa yon dahilan. No, may mga underlying reasons kung bakit siya nagka-lagnat or bakit siya nanghihina. So, sa lagnat ng baboy, of course, dahil hindi natin nakikita yung baboy niya, we we'll consider first um, yung uh, infection na nagkukos ng pagkaka-inflame. Okay? So, mastitis no? due to uh, bacteria, either gram-positive or gram-negative. Okay? Um, so, tingnan natin. Um, bigyan natin ng antibiotic. No? Kagaya ng diskusyon kaina. yung atin ng antibiotics kasi, kagaya ng alamycin LA, kung gusto ng injectable, o di kaya kung gusto mo ng powder, eh, yung ating amoxil V, those are very good against mastitis or yung pamamaga and, and impeksyon ng mga suso no so mamili ka lang kung alin ang mas comfortable ka injectable ba Alamycin LA or um yung powder ba na amoxicil you have to control the infection na naging cause ng mastitis na nag-ang effect ay nanghihina o walang gatas yung baboy natin okay uh, kasi pag hindi mo to na na-control yon eh hindi mawawala yung lagnat tuloy-tuloy yung lagnat Okay. Now, whether nag-inject ka ng alamycin LA o nagbigay ka ng amoxylvina powder, suportaan mo ito lagi ng paravi. Paracetamol. Kasi nga, paano naman kakain yung baboy kapagka masakit yung kanyang suso? Or paano naman kakain yung baboy kapag ka mayroon siyang lagnat? And itong paracetamol ng ating paravi will mask, itatago niya yung sakit, itatago niya yung lagnat. So, dahil hindi niya maramdaman temporarily yung lagnat habang nag recover siya sa bacteria kasi binigyan mo naman ng antibiotic din, kakain siya. Inom siya ng tubig. At the same time, magpapasuso siya kasi she's not in pain. So, nakaka-recover yung nanay at hindi rin mabagsak yung mga biik. Okay? Now, ang gusto ko lang din point dito uh, ay yung epekto naman sa biik. Kasi kung ang nanay ay may sakit, maaring manghahawa siya ng sakit sa kanyang mga sumususong biik. So huwag nyo rin kalimutang habang nag-inject ka ng alamycin LA sa inahin, yung biik din, bantayan mo. Kasi pag walang antibiotic yung biik na tawag yan ay protecting antibiotic, preventive medication, yung biik mo naman ang magkakasakit. So kagaya ng sabay na pag-inject mo sa inahin ng mga 25 to 30 ml, indikan mo rin ng 0.5 ml yung masusugbi O Kung medyo malaki na, pwede ng 1 ml. Okay? Para lang, kahit merong baktira yung mabiik dahil nahahawa sila sa nanay na may sakit, at eh, chances are na unahan na sa ng antibiotic na binigay mo, kayang patayin na nasa dugo yung antibiotic ng mga biik dahil in-inject mo, kayang mapatay yung bakteriya. Okay? So, ito yung mga binibigay natin. Now, um, kung halimbawa, gusto mo rin ng ano um, antibiotic na merong vitamins sa na yung may B complex pampagana kumain pwede mong ibigay din yung doxylin gold premium okay ano bang kaibahan ng ating may sample ako dito ito yung amoxic ito yung ating amoxicillin pure antibiotic lang to okay itong pinakita kanina pero yung ating doxylin gold premium ito ay para sa mga inahin na gusto mong sabay na rin yung walang ganang kumain So habang nandoon yung kanyang antibacterial action, nandoon yung pampaganang ng kumain. Kasi yung ating Doxyl Gold Premium ay meron din yung, aside from vitamin B12, meron din vitamin C. Lahat yun ay pampa-energy, pampaganang kumain, at pampa-immune boosting para yung mga inahin mo na medyo napapagod lang, ayaw mong tuluyang magkasakit, ayaw mo ding manghihina, ay eh madaling makarecover. Alright? Klaro ba yun? Okay. Thank you. Let's go to our next question our next question. Um, our next question ay galing kay Ada Junio. Hi, Ma'am Ada. Tagabuhol ka ba, Ma'am? Mara familiar at na pangalan. Dok, ano po ang dapat gawin sa baby na hinihingal kagaling lang niya sa panganak? Namatay po yung inahin ko bigla lang. Oh, sorry. Ah, Okay. Ma'am Ada, kapag ka talagang pangit yung kondisyon ng biik, pagkapanganak pa lang, tapos namatay pa yung nanay, unahan ako kita, Ma'am Ada, medyo pangit talaga ang prognosis natin dito. Yung prognosis meaning, medyo hindi maganda yung ating um, expectation doon sa biik. Kasi ang tawag nito talaga ay septicemia. Nagkasakit sila, ano, ipinanganak sila, na nakuha na lahat ng sakit ng nanay nung habang binuntis pa lamang sila. Okay? So ang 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 ano ko ito mamada Ada, kapag halimbawa yung biik mo talaga ka napakapangit ng kondisyon. Halimbawa, um talaga alam mo mamamatay mama, lang din. Uh, alam, alam, yung, uh, alam, mo yung alam mo naghihingalo kasi pag binubuhay mo sila mamada Ada, yung viremic sila, alam mo yung viremic or or bacteremic, yung yung dugo nila ang daming bacteria at ang daming viruses. Na pagpilit mo silang ibinubuhay, mag out sila, mag-spread mag sila, magkakalat lang sila ng sakit sa mga normal mong baboy sa paligid. Baka sila pa yung dahilan ng pangahawa doon sa iba. Kasi nga, nakuha nila yung virus o bacteria doon sa nanay. The fact na namatay yung nanay, uh, most likely from sakit, okay? Kasi may siftisime yung nanay, no? Maganda rito ng adat pag halimbawa meron kang veterinaryo dyan, pabuksan mo yung nanay. Halimbawa, pagtingin mo yung mga atay niya ay puno ng nana o namamagka, yung kanyang lapay or spleen ay namamaga o yung kanyang kidney or lungs ay puno ng nana ay talagang septicemia ito. So, yung biik pagkapanganak, dala, dala din yung bacteria, dala, dala, dala din yung viruses, okay? So, pag ganito, ang ang suggestion ko para hindi lang lalo magbigay ng mas malaking uh, problema sa babuyan mo, lalo pa pag may mga fatteners nurse ka o may mga nursery ka pang baboy, eh, ang tawag to mercy killing. Kasi mamatay din naman eh no? Huwag mo nang ipulong yung agony, no? Pero Ma'am Ada, kapag ka naman mukha namang normal yung baboy, mataas ang chance na mabuhay. Kaganda ng timbang, ang, ang standard timbang natin sa big bagong panganak ay 1.4 to 1.5. Pero medyo mahihinga lang, siguro na pagod pagkapanganak. Eh may chance na mabuhay. Eh number one, indikan mo kaagad ng alamycin LA. Kasi nga you wanted na the antibiotics sa kanyang katawan will help na magfight sa infection. Diba? Kasi wala siyang nanay. Tapos hinihingal siya so kadalasan yung bakterya mag-uunang pumasok sa kanya. Pero nag-inject ka ng antibiotic na Alamycin LA. Eh. So the Alamycin LA will protect na the the baboy against the influx of the bacteria na pupunta sa kanya. Bakit kamo injectable? Eh kasi hindi naman iinom ng tubig yung bagong pangana. Hindi rin naman kakain. No. So importante talaga yung alam injectable, okay? And then, kasabay ng pagbigyan ng Alamycin LA, ma'am, sana meron ka pang inahin ano, yung bagong, yung kasabay halos mga anak. No? Yung mga, sabi nga ni, yung sabi nga ni, sa seminar ni Dr. Etens, yung cross foster mo muna. No? I-shift mo muna. Kasi para makakuha lang nung gatas, nung nanay. No? Yung mga bago lang yung panganak, huwag yung matagal lang ng anak kasi wala na yon wala lang halos colostrum yun alas Pero yung, yung, mga bagong panganak, para na makasuso. Pero kung wala ka ng ibang inahin, Ma'am Ada, kailangan mong bumili ng ano, yung milk replacer. Okay? Yung milk replacer, Ma'am especially pag one day, two days pa lang. No? Yung mga milk replacer, Ma'am Ada, yun yung mga temporary parang milk ng nabibili mo in sachet. Kasi one to two days pa lang eh. So kailangan mo talaga ng hindi booster muna. Milk replacer talaga no so ilagay mo doon sa bibiron no medyo lakihan mo lang yung butas sa bibiron maligamgam na tubig ihalo mo to si so, pa mo para ito yung magiging replacement doon sa milk ng nanay kasi kakapanganak pa lang namatay yung nanay eh and then itodo mo yung bro brooding lamp ma'am Ada brooding lamp now pag nakalampas na siya ng five days ma'am Ada no na it it itawid mo kasi napainitan mo ng brooding lamp nabigyan mo ng antibiotic tapos na masigasig kang nagbibigay ng baby ron sa milk replacer sa baby ron, eh baka pwede mo nang i-shift to a booster feed. Yun yung ating super biik. Okay? Pag five days old na, yun na yung ating mga booster feeds. Kasi hindi man ito kasing gatas, hindi man ito kasing liquid nung uh, replacement milk, pero yung, ang milk quality and quantity nito ay para din itong gatas ng nanay yung lasa, yung nutrient profile, yung protein, yung vitamins, basta 5 days old up to day 35, super biik mo na. Now, dahil ang mo siyang ihalo doon sa babyron abang tinapasuso, pwede rin ibibiron mo din yung ating uh, super biik. Pero medyo mas lakihan pa ng konti yung kanyang butas. Kasi medyo mas solid na ito ng konti kasi sa milk replacer. Okay? Hanggang sa masanay kumain ng super biik, no? importante na hindi siya kabibiron forever. Biruin mo, araw-araw eh, ko, nandiyan sa babuyan mo, nagpapasuso, di ba? So, iwalay, dahan-dahan mo siyang ituro ang kumain ng solid feeds dun sa kanyang labangan, sa ilalim ng brooding lamp, di ba? Nandun yung labangan, para kakain na sila nung pakunti-kunti ng ating super b Okay? So, hanggang maiwalay mo ito tuloy-tuloy, no? gawin mo yung uh, tender loving care, sana po ituloy-tuloy mo yung maitawid yung mga baboy natin, At kahit wala yung nanay, eh, bubuhay natin sila with the uh, supportive uh, treatment at management natin sa ating mga pinanganak na mga baboy na nawala ang nanay. Right? Talba yon, mamada. Let's go to our next question. Our next question ay galing kay Mercy Lampreya Abarentos. Hi Ma Mercy. Ano po ba yung affected part ng baboy pag ang sakit ay Actinobacillus pleuropneumonia? Anak ko, Ma Mercy. Sa pangalan pa lang Actinobacillus pleuropneumonia, pneumonia, no? Um so baga ang tinatamaan ito, Ma Mercy. Um, talagang specific lang tayo sa APP kasi talagang ito ay nakakapatay. At ito ay tumatama. Balikan mo ma Mercy yung seminar natin with Dr. Raul Bero last Tuesday. Napaganda ng diskusyon niya sa APP. No? Para talagang marami kang mautunan sa pneumonia ng baboy. Um, ito ay tumatama na doon sa medyo starter, grower, finisher. In fact, talagang grower, finisher na ito tatama. Pero meron pa kasi sa Actinobacillus na sa starter tumatay Actinobacillus suis. Pareho silang pneumonia at 'Yung kanyang pneumonia talaga ay pag namatay ka, pag namatay 'yung baboy, makikita mo talaga na para talagang uh, puro dugo talaga 'yung, no? Talagang fibrotic new uh, congestion, no? 'Yung 'yung tumatama sa baga, 'yung talagang punong-punong dugo, no? Talagang uh, grabe 'yung dugo nang itim 'yung dugo. So talagang mamamatay 'yung mga baboy at kung hindi man mamatay, talagang talagang papayat at uh, uh talagang babansot yung mga baboy kasi halos din na siya makahinga wala na oxygenation sa kanyang lungs no so um so ito lungs uh, ang sagot ito ay lungs so APP ito um, anong sagot anong management natin sabi nga ni Doc uh, Raul Bero last time eh proper management no yung uh, pagka masyadong malapad yung kulungan mo hindi nakakahinga ng maayos so yung mga toxins ng mga galing sa dumi ng mga baboy mo hindi nakakalabas no yung mga carbon monoxide methane uh, carbon dioxide bisulfate no yung mga hindi makakalabas no so yun din malalanghap ng mga baboy pag yun ang lahat, yung magiging stimulus ng kanyang APP. No? So, improve mo yung ventilation sa babuyan mo. Sabi nga yung Dok pero, wag yung laging basa. Maganda dapat yung curtain management. No? para hindi again prone to high humidity yung yung babuyan naging sanhi ng APP. Now, ano bang gamot, no? Dito kasi premium ng mga baboy nito, mame. Eh. Talagang uh, grower finisher na 'to. So importante talagang injectable ang na binibigay natin. So subukan natin yung talagang specific for APP, yun yung ating Respiclear. Yung Respiclear natin, uh, ma'am, ay uh, ini-inject natin, no? injectable ito, pag injectable nga, mabilis ang uh, pagsisimula pag-infect. Kasi ang APP, basically, time dependent ito. Kapag ka ginamot mo ang baboy na lumalabas na yung dugo sa ilong o sa, sa, tenga, ay late na tayo niyan. So kapag ka, ang simptomas nito, kapag ka ang baboy natin normally, ang breathing niyan ay 20 breaths per minute. Yung mga fatty nurse, okay? So pag ang breathing niyan ay parang ang bagal. No, nagsasamping. <sighs> ang taang bagal, hindi ka umabot ng 20 per minute, eh, indikan mo na kaagad ng respi clear. Or kung mabilis naman masyado, mabagal yung, uh, mababaw yung paghinga, pero mabilis, eh, indikan mo na kaagad ng respi clear. Para nagsisimula pa lang yung pagbubuo ng APP sa kanyang baga, eh, nagamot na natin. Mas masisave natin yung baboy natin. Uh, kung gusto mo naman, pagkawalay talaga, pagkawalay pa lang para hindi masimula, magsimula yung APP, maghalo ka ng Doxylin Gold Premium sa tubig. Diba? Laging sinasabi sa biology, from the time iwalay mo hanggang mga 14 days mula pagwalay, maghalo ka ng Doxylin Gold Premium. Or halimbawa, maglipat ka ng kulungan from start from your nursery pens to your fattening pens pag ka ng kulungan dahil masistress na naman ang baboy, bagong classmates, bagong kasama sa kulungan, or na-stress paglipat, maghalo ka na kaagad ng Doxylin Gold Premium at Elec -V. Isabay mo yung dalawa. No? Kasi anti-stress at anti-pneumonia, isabay mo to sa isang galong tubig. Pag pinagsabay mo, kontra APP yan or kontra pneumonia sa inyong mga baboy. No? So, of course, baka naman din na-stress yung mga baboy nyo kasi mali yung pakain. No? So, ayan, magkikita ninyo yung ating Elec-V, sinasabay mo yan, sabay mo yung ihalo. tig isang sachet sa isang galong tubig kasabay ng Doxilin Gold Premium, sa so, ano lang, dahil malaki na yung baboy nito, eh, ano lang, uh, per pig ka na dito kasi malaki na mga baboy mo sa grower. Eh. No? So, kung nababa, yung baboy mo, sampung sachet ng Elec-V, sampung sachet ng Doxilin Gold Premium per day para kayang-kayang maubos no ng yung mga baboy. Now also, um, kailangan tama yung pagkain natin no. Dito yung ating grower feeds no. Tag 2 kilograms dapat every day of our grower 1 and grower 2. Kasi ang kagandahan ng ating grower feeds ayun sa pag-aaral natin sa ating research and development group. Ito yung pakain natin na may pinakamababang ammonia. Kasi yung tinest natin kumpara sa ibang mga brands, yung grower feeds ng Bimeg Premium ang may pinakamababang methane, sulfur, sulfur kasi yung sulfur base no. So yun yung pinakamababang uh, ammonia at pinakamababang carbon monoxide no. So yung gases na nanggagaling sa dumi ng baboy, nanggagaling sa pagkain yun eh. So with our uh, BMEG technology, the BMEG advantage, yung ating lean plus technology, yung hindi masyadong wasted yung protein, meron tayong ginagamit na um, pampababa ng ammonia, uh, yung tinatawag natin ng na mga um, ingredients para mag sa mga ammonia para hindi lumabas sa tae, eh, nandito yun sa ating premium. So, eh, yung grower ang pinakamaraming pinapakain. So, hindi yun yung pinakamaraming tae or dumi eh kung mataas ang amonya sa dumi, eh lalo nagtitrigger yan sa amonya na inyong mga baboy na naging sanhi ng APP. Alright? So, sana masundan natin tamang gamutan, tamang management, at tamang feeding para maiwasan yung ating APP. Of course, sabi rin ni Doc, kung kayo ay malaking farms, or kayo medium farms, huwag niyong kalimutan yung vaccination program na dinescribe naman ni Doc uh, Raul Bero nung nakaraang Martes sa kanyang seminar balikan nyo yung kanyang seminar, nandun yung vaccination program for APP. Yan. Next question naman. Okay. Ang next question natin mula kay Marilyn Orsua Asansa. Sir, favor please, ano po mabisang gamot para sa nagtataing biik? 80 days po sila since birth. Uy, 80 days since birth. So, ito ay nasa ano na, starter, pre-starter stage, late pre-starter Uh, starter stage okay so sabi nga ni doc uh, ni docro albero ang uh, scouring ang kadalasang problema doon sa uh sungsusong biik pero pagka naiwalay na eh, pneumonia na ang dahilan ito na iwalay na nagtataim pa din no so, sabi ko sa inyo marilen itong nagtataeng biik sa starter or grower stage man lalo pa payan medyo grower na at medyo basa pa yung kanyang tae yung parang lugaw no may nito sakit sa fatiners or late starter mamarilen Mama na ang tawag nito ay ileitis or colitis or yung mas grower mas matanda pa baka ito ay swine dysentery but regardless kung ito ay ileitis or colitis or dysentery merong gamot na specific dito at yan yung tayamulin at yung Tayamulin na yan, Ma Marilyn, yan yung laman ng ating Respiclear o di kaya yung ating powder na Doxiln Gold Premium. Simulan mo sa injectable Respiclear. So Respiclear basahin mo yan sa kanya, Tayamulin hydrogen fumarate. Yan yung nasa label niya. So this Tayamulin, very specific for starter, grower, finisher, gestating lactating na basa yung kanyang dumi parang lugaw yung tae, or worst cases, makulay maitim or kulay copper, kulay dark red yung kanyang tae, yan ay nagdudugong bituka. Dahil yan sa nagdudugong bituka, na ang sanhi ay lausonia intracellularis na bakterya ang dahilan ng ileitis, nakayan kayang ng recipe Tamang dose lang. 1 ml per 10 kilograms for straight 3 days. Now, kung alin ba, Dok, ang dami ng aking fattener eh. Hindi ko lahat ma-injikan lahat, Dok eh. So, pwede bang ihalo sa tubig? Kung gusto mo na ihalo sa tubig, meron tayong Doxilin Gold Premium. Basahin mo yung label sa ating Doxylin Gold Premium. Ayan Oh. Tayamulin. Ayan. Tayamulin. Hydrogen. Chlora, uh, hydrochloride. Basta ganyan. Kung nakasulat dyan. So, kaya din yan. Kaya ang base niyan. So again, very specific. Yun nga lang in powder form against elitis, colitis, and dysentery. Dito lang talaga, mas matagalan lang talaga. Kung sa injectable ay 3 days, dito talaga ay 14 days ang minimum. Minsan 21 days mo ihalo hanggang mawala or, or tumigas yung dumi ng mga baboy nyo. Kasi kapag tuloy tuloy ito, hindi mo na control yung, yung scouring, tandaan ninyo, nakakalbo yung kanyang bituka. Yung small intestines, ileum part, yung ileum hanggang doon sa large intestines, pag nakalbo yan tuloy-tuloy, hindi niyan maabsorb absorb yung pinapakain mong starter feeds or grower feeds. Pag hindi na-absorb yung feeds mo, ay hindi yan tutubo ng maayos. Itandaan mo, up to 800 grams per day na nagigain na na yan. So pagka hindi na-absorb, hindi tutubo ng almost 1 kilo yung baboy mo araw-araw, tuloy-tuloy babansot. Sayang. Hindi nga namamatay, pero nababansot naman. Okay? So before na siya mag-end, it's also a management problem. Kapag ka masikip, masyari kulungan. O parang ganito, ulan-init, buulan, babagyo, iinit, eh mag-trigger yan sa ilaitis ng babuya natin. So, make sure natin, yung sabi ni Dr. Raul Bero at sinabi rin ni Dr. Tenaralio at ni Dr. Aldo Benviay sa mga nakarang seminar, kailangan tama yung management natin sa ating mga kurtina. Pag malamig, sarado. Pag mainit, bukas. Para hindi nasistress yung mga baboy. No? Kasi pag nainitan sila, masikip masano yung kulungan, hindi maganda yung init, no? talagang lumalabas yung elite signs. Kasi yung itong lawso niya, interesting laris, lang yan sa mga katawan ng baboy natin. Pero pagka mag masama yung management, pangit yung environmental condition sa baboy yan, dadami yun katalunin niya yung uh, immunity ng mga fatteners natin hanggang sa matalo magkakasakit yung mga baboy so good management good disinfection kapag nagsimula magtae yung mga baboy mo kay kadalasan regular na yung disinfection natin kasi yung tae pag hindi mo nalinis yan yung bacteria niyan will spread to other pens Kak ikakalat ng mga tao madalas sa ibang mga babuyan eh lalong mga hawa lilipat yung yung scouring or yung diarrhea sa ibang mga babuyan. So dadami. So dapat regular yung paglinis at pagdisinfect gamit ng ating Protect Plus at Protect Plus Gold kapag ka nagsimula ng magtae sa iyong mga fatteners, ang iyong mga growers or starters ng mga baboy. Tandaan ninyo, hindi sila namamatay kasi malaki na eh. No, bihira lang yung mamatay talaga pag grabe yung elitis cases. Pero grabe yung tama sa kanyang efficiency, yung average daily gain, tsaka yung feed efficiency, talagang papanget. So isi save natin 'yan gamit ang tamang gamot at tamang management sa ating mga baboy. Right? Pero ba 'yon? Next question natin. Okay, our next question ay galing kay Roy Sanglitan Roy. Okay. Pwede ba magtanong? Kasi first timer ko po mag ng baboy. Eh, good luck po, Sir Roy. Sana po ay team BMEG kayo sa iyong uh, pag-alaga ng baboy. Ask ko lang po, limang biik po, ilang kilo pa ba nauubo sa isang buwan? Bale, noong petsa dos na lang po na iwalay sa inahin ang mga biik po. Salamat po. So, bagong walay ito, do, ano ngayon, 20. So, nasa, either Sir Roy ay nasa pre-starter ka pa rin ngayon pre-starter kasi ay mula day 36 hanggang day 50 or day 60. Okay? Tapos baka din pagpunta ka ng starter, si Roy, so from day 61 or day 51 up to day 80 or day 61 up to day 90, no? Konting difference lang 'yan, pareho lang 'yan, halos eh BMEG starter ka na. Ang, ang sagot ko diyan, si Roy, kung ikaw ay nasa BMEG pre-starter feeds, ang pinapakain mo diyan ay nagsisimula ka from 25 kilograms up to 600 to 700 grams per day. Okay, depende yan kung ayan, nandiyan naman no, kakasimula pa lang, up to papatapos ka na, eh syempre, paparami ng parami. So on the average, Sir Roy, nandiyan naman no, nababasa mo, eh talagang nasa 500 gram per day ang, ang pre-starter feeding natin. Um, sana po ikaw ay uh, at least umaga at hapon na pagpapakain. So per day po yan. So, halimbawa, kung 500 per gram per day ka ngayon, eh di 250 grams sa umaga, 250 grams sa hapon. Total of 500 grams per day. Okay? Kung nasa starter ka naman na, no? that means from day 51 to day 80, eh, nandyan ka rin sa from 500 gram, kung malapit ka nang nasa 80 ka na, nasa 1.2 kilograms ka na. So, yan yung dami. Bakit importante yung dami ng pakain? Kasi yung dami ng pakain, si Roy, kasi maaari din na namang tama yung pakain mo, bimeg nga, premium pinapakain mo, pero kulang naman. Di ba diba? So, wala rin. Kino-compute kasi yan based sa nutritional requirements ng mga baboy sa edad nila. At doon sa kanaling performance. Tandaan natin na sa pre-starter, ang, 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 uh, ano niyan, ang timbang niyan ay nasa 7 to 21 kilograms. So kung hindi mo na ipakain ng mayos, baka hindi niya maabot yung 21 kilograms niya up to day um, up to day 80. Tapos yung starter naman niya is from day 81 to day 120, no? Nasa, dapat nagsimula sa 42 days niya, no? Ang sinasabi sa seminar naman da uh, sir uh, ay dapat transition feeding, okay? Mula sa iyong pagwalay, gatas lang yon or naka super B8 ka doon, eh dahan, -dahan mo siyang ipapaka, ita-transition feeding to pre-starter. Nandiyan sa baba, may kita mo yung 75-25, 50-50, 25-75. Okay? Kasi wag mong biglain. Huwag yan kapag ka binigla mo. Kasi from super or from gatas na masyadong milk, eh solid na ng konti yung pre-starter. Ganon din sa ating bimig starter. Okay? Medyo solid na talaga yung ating BMAG Starter so dahan, dahan mo din. So tamang pakain, sa tamang frequency, at sa tamang transition feeding. Yan yung critical doon na sagot natin doon sa tanong mo kung ano at gaano karami ang pinapakain sa iyong mga baboy na winalay noong June 2. Yan. Paro ba yun? <laughs> Sige. Next question natin. From Elmar Akadag. Okay, Dok, pwede bang pagsabayin ang pag-inject ng purga at vitamins or vitamins at antibiotics sa loob ng isang araw? Ay, teka lamang Elmar, okay? I-contextualize natin to, ha? Purga at vitamins, walang problema. Okay? Kasi nagpurga ka, usually ang purga natin, soup, uh, ito, pamurga natin ay bulatigok. No? Halimbawa, ang sinasabi mo nito ay yung bagong walay. No? yung mga 40 days old to 45 days old, binalay mo 5 days ago, magpupurga ka ngayon. Walang problema pag sinabay mo sa vitamins yan. Makakatulong nga yan eh. Isabay mo yung bulatigok SD natin, isang sachet kailan isang baboy, at yung ating vitamins na uh, multi-V. Okay? Yung multi-V pwede mo ipagsabay yan. Now, iba naman pa ang sagot mo ay antibiotic. Okay? Kasi ang tanong ko, bakit ka mag antibiotic Di ba? hindi ka naman pwede mag-antibiotic lang dahil gusto mo lang. Hindi ba? Hindi pwede yon Bawal yon Okay? Hindi pwede yung dahil gusto mo lang mag-antibiotic. Normal naman yung baboy mo. Ano yung bigyan mo antibiotic. Hindi pwede yung ganon. Nag-antibiotic kasi may sakit. At dahil may sakit yung baboy mo, kaya ka nagbigay ng antibiotic. Halimbawa, amoxilvi, nagtae. Nagbigay ka ng amoxicillin Hindi pwede yung nagtae, tapos purgahin mo pa. E double stress yon, Double jeopardy yun. Di ba? So, kailangan gamutin mo muna yung pagtatae niya. Kasi yun naman talagang problema lagi kapag ka 45 days old, nagtatae, basa yung dumi niya. So, tapusin mo muna yung kanyang uh, uh, amoxicillin Eh, ano naman yan? 7 days yan, eh. na yan eh. Pinakamatagal na yan 10 to 14 days kung hindi pa rin buo yung kanyang tae. Pero tapusin mo muna, tsaka magpurga. Kasi pag normal na yung baboy, magaling na yung baboy, tsaka magpurga. Kasi tandaan mo eh, double stress yun eh. May sakit na nga, tapos sabay-sabay mo pang pinatay yung kanyang mga bulate, eh di talagang double stress yun eh. Baka babagsak yung biik mo niya. So gamutin mo muna, pwede mo isabay yung amoxicillin B at yung vitamins. At yung nagtae yan, mas importante ipagsabay mo yung amoxicillin at elec -V. Kasi nga nagtae, ayaw mo dehydrate. No? Sabay dapat yung amoxicillin B at elec Now, pagkatapos noon, tsaka magpurga. Anyway, yung pagpurga naman eh, from day 45 to day 60 naman yan eh. Okay naman yung window niyan eh. No? Hindi mo naman kailangan talagang dito sa araw na to, eh, purga talaga to. Kasi ito nakasulat sa babayology. Eh, adjustable naman yon. Importante lang talaga, pag nagpurga kayo, healthy yung mga baboy natin. Okay? Kailang healthy kasi stressful yung pagpurga eh. Di ba yung nga, pagpapurga ka, nanghihina yung iba. Yung iba nga, babagsak talaga. Kasi pag maraming bulati masyado, eh manghihina talaga yung baboy kasi ang daming bulate doon sa kanyang kung saan nandoon. No? So manghihina talaga, merong reaction 'yon, anaphylactic reaction. So wag mo ipagsabay kapag kami sakit. Ganun din pagka nagpurga ka sa mga inahin or dumalaga, 'di ba? Yung mga barako, bago ibulog, bago pabuntisin, bago palandiin o bago mga anak. Eh hindi pwede na magpurga ka tapos may sakit, 'di ba? Gamutin mo na yung sakit bago ka magpurga. Klaro 'yon, ha? Alright, next question natin. Again, yung mga questions nyo, ihabol nyo lang. Baka mamaya uh, may oras pa tayo para sagutin lahat ng mga tanong ninyo na tinipe ninyo sa inyong mga live comments. Okay, from Yuli Cases. Ask ko lang po, ilan po bang beses, ilan po ba ang beses sa timbang pag limang, ah, oh, teka lang ha. Yuli, sana makuha ko yung tanong mo ask ko lang po, ilan po ba ang best na timbang paglimang limang buwan na? Limang buwan na ito mula pagkapanganak, so ibibenta mo na yuli. Limang buwan pa ito mula pagkawalay, kaya gagawin mong inahin o dumalaga. No? Yuli, medyo sana. gustong ano bang purpose mo? Limang buwan, pipiliin mo maging inahin, dumalaga o dumalaga, o limang buwan pagbenta Okay. Simulan natin sa limang buwan pagbenta. Pangbenta, so ang ideal natin yuli kung limang buwan yan, pag, mula pagpanganak, so 150 days, sana hindi bababa sa 85 kilos. Tamang breed, tamang pakain ng feeds, tamang management. Yung BMEG natin, uh, sir yuli, yung BMEG, breed, B, M, uh, B, breed, M, management, E, excellent nutrition. Yan yung meg feeding natin. Kailan tama yung pagpapakain natin. Nasundan natin yung damang, tamang dami at tamang feed per, per age. Okay? Of course, yung G sa B-meg good, good health. Okay? Hindi nagkasakit. Kailangan kapag nasundan mo itong ating BMEG program, hindi bababa sa 85 kilos. In fact, um, kapag ka na, ang trial benchmark trial natin, uh, Sir Yuli, kapag ka naka-BMEG ka, tamang breed, tamang management, tamang pakain, excellent nutrition at good health eh in uh, in 147 days wala pang limang buwan 147 days ang ang timbang niya ay 97 kilos yan yung yun yung Bmeg advantage performance so ang goal natin yan yung target 97 pero ang pinakamababa natin dapat ay 85 kilos Yan yung tuturuan natin yan yung ituturo namin sa inyo lagi para hindi kayo nalulugi para tuloy-tuloy ang inyong pakinabang at ang partnership natin sa pag-alaga ng baboy. No? 85 kilos. Now, kapag halimbawa naman ikaw naman na uh, ay gusto mo namang tanungin kasi nga gusto mong gawing inahin. Di ba? Hindi dapat kung ito ay mga 6 months kasi nga 150 days pagkawalay So mayroon ka bang 30 days na sumususo. So ito yung mga 6 months. Gusto mo, ang target kasi natin, ma'am, seriuli kapag ka nagdumalaga tayo, no 7 to 8 months, hindi bababa sa 120 kilos to 130 kilos bago pa buntisin. Okay? So kailangan, after mo on the 4th or 5 months, huwag ka na magpakain. Kung gagawin mo siyang dumalaga, huwag ka na magpakain ng grower 2. Pakainin mo na ng super inahinwan kasi pinaghahanda mo na yung kanyang pagbubuntis so super inahinwan kapag gusto mong pahandaing maging dumalaga ang target natin 120 to 130 kilograms at 7 to 8 months so kung ito ay 60 months dapat ito ay nasa 100 to 110 kilos Klaro ba yon ha seriously all right sana so klaro yon next question natin Ang next question natin. Okay, ano bang next question natin? Okay, next question natin. Um, from Nor Fortes. Doc, ano po pwedeng gawin para makahabol ang napag-iiwanan na ng laki na fattener na natalo sa dami ng pagkain? Teka lang, Nor. Kailangan mong panoorin yung seminar ni Doc uh, um, Raul Bero yung mga namamayat doon sa grower. Kasi kaya naman napag-iwanan ng to Nor, kasi nagka-pneumonia pala to. So, balikan mo yung seminar ni Dr. Ulbero para mapag ma sa next na grow out mo, mapag uh, mamamanage mo itong ano, um, uh, mga pneumonia na sanhi ng pagbagsak ng timbang nung nasa Fatner section na. Pero ang tanong mo kasi, ano ang gagawin para makahabol? ah uh, Nor, kapag uh, kas, ano kasi, um, kapag talagang nabansot na yung baboy mo, mahirap ng uh, pilitin eh. Mahirap na mag-magic kasi nabansot na nga. But, ang suggestion ko, Nor, halimbawa, nasa, pa-transition na siya ng uh, halimbawa, pa-transition na siya ng grower 2. Pero, medyo maliit pa siya. Ang timbang kasi, Nor, at one, uh, ito ha, itong guide natin, Nor, ang timbang ng 60 days, 21 kilograms. Tapos ka na ng pre-starter niyan. 21 kilograms. Ang timbang naman ng 90 days, tapos ka ng starter feeds niyan, ay 42 kilograms. Okay? Pag magpakain ka naman ng grower 2, pagkatapos ng 120 days, ang timbang niya ay 65 kilograms. Now, pag tingin mo, wala pa siyang 65 eh. Okay? Hindi pa siya ready i ipunta sa grower 2. Huwag ka mo lang dumiretso kagad sa grower 2. I-extend mo yung grower 1 mo. Kasi, kung makikita mo yung nutrient profile niyan, bawat feed type niyan, mas mataas ang energy niyan kaysa sa susunod. So kung gusto mong humabol pa ng energy, kasi energy naman ang pampataba, energy ang pampalaki, huwag ka munang pumunta sa next feeding type. I extend mo muna yung kanyang pinanggalingan. Okay? Tapos, again, make sure mo na hindi nasasayang yung pagkain. Baka naman hindi ka nagpagpurga yung kanyang kinakain na napupunta sa, barak, sa bulate. So, ang laging sinasabi, kapag ka maraming bulate yung baboy mo, mas mababa ang performance ng ADG by 10%, as mas mataas ang kinakain by 13%. So kain ng kain, hindi naman nagiging timbang. So purgahin mo din, no? find time na magpurga. Kahit every 30 days magpurga ka or every 40 days magpurga ka para yung kinakain ng baboy mo ay talagang napupunta pa sa feeds, as napupunta pa sa timbang na dapat na nangyayari. No? So, and of course, yung mga underlying infection like pneumonia is eh, solved natin. Kasi kung talagang kalbo yung kanyang, kalbo yung kanyang baga at saka kalbo yung kanyang bituka, eh, talagang mahirap naman talagang lalaki yan. Babadzot na talaga yan. Okay? So, prevention is better than cure. And of course, para mas maganang kumain, whether injectable na Norovit, vitamins, kasi ang Norovit ay B12 at B-complex vitamins, ng kakain, kung ayaw mo na injectable, eh, pumunta ka sa ating multi-V powder naman. Mamili ka lang. Depende kung ano yung sanay kang gawin sa iyong mga baboy yan. Para mas maganang kumain, makahabol timbang timba ang ating mga baboy. Alright, no? Let's go to our next question. Oh, okay. So, yun na yung mga let's go, let's move dun sa ating mga live audience. Hello, kaway-kaway sa ating mga classmates na sumusunod sa atin ngayon. Oy si Elmar. Bumalik si Elmar. That means sumusunod sa atin si Ma'am Elmar. So, alam ko, may, may tanong kanya si Ma'am Elmar. Ngayon, Meron may, din siyang live questions. Pwede ba mag-inject ng PERS vaccine sa six months na gills or kahit saan na di pa nababakunahan? I, I, of course, walang problema. No, walang problema. It's uh, Pwede maghabol. And, but of course it will be good to follow the label ng nabili mong brand. Okay, alam ko sa purse ay meron mga pang-breeders, nursing purse vaccination para naman sa grow-outs. So meron yung mga vaccination guide schedule. Uh Ma'am Elmar, balikan mo yung vaccination na sinabi ni ni Doc um, Raul Bero, nandoon yung schedule niya sa fatter vaccination. And then sa breeders naman, um ba basahin mo yung label. Merong mga purse vaccine na for for breeders talaga at meron namang mga purse vaccine na indicated both for fatteners at for breeders. Walang problema, no? Walang problema kapag ka, and, and kadalasan talaga ang vaccination niyan ay pre-breeding. Okay? From Maruha Taboy. Hello po doc. Ano po ba ang magandang pasaw or pagkain para sa barako at ilan po every pagkain? May tatlong inahin po kasi ako, pang three times na mga anak, pero hindi pa na umabot sa sampung biik. Every panganak, magandang gawin dok sa inahin at barako. Ang daming tanong ni Mamaruha. Uh, nagsimula sa sa barako. Ang question ko sa barako, Mamaruha, ang pinapakain dyan ay yung gestating one feed, super inahin one. Alam kong super inahin ang tawag, pero um, uh, yan din ang pinapakain sa mga barako. Meron din kami sana ilo-launch na pang barako feeds. Okay? Barako feeds, pero abangan niyo lang 'yan. Naabutan lang kami ng ano eh. Naabutan lang kami nang ng uh, tayo nang uh, COVID lockdown. So, yung launch natin ng ating super dumalaga at yung ating super barako ay na na, na stall pero ganun pa din sa ating BMEG line up, feeds line up, yung ating super inahin one ay siyang pinapakain din sa Barako. Ang iba naman diyan ay uh, tinatawag na brood sow, yung Bmeg brood sow feeds. Um, yun ang mga pinapakain sa Barako. Kasi again, andun yung fertility boosters na tumutulong pang dami ng fertility ng ating barako. And of course, yung uh, required na energy para hindi tumaba, yun ang kinakailangan sa barako, ay nandyan sa uh, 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 profile ng fiber, profile ng energy, vitamins and minerals pang barako, ay nakukuha din ng ating, ng ating uh, super inahinwan one. Okay. Now, doon naman sa question niya kanina na konti daw na mga nak yung kanyang inahin, of course, kasama na dyan yung tamang klase ng barako, tamang pag-stimulate, mamaruha, balikan niyo yung seminar natin noon with Doc Aldo, tsaka yung seminar natin with Doc Ethens, at yung seminar natin with Doc Rosel Kodal, At yung una-una ating seminar pa, kasama natin si Kuyang Sito Beltran, mamaruha. Nandyan lang yan sa ating Alagang BIMEG, balikan mo, scroll, ano ba yan, scroll up, Scroll up ba awag tawag niya, no? Scroll up mo lang, balikan mo yan nung mga nakaraang Martes. Marami kang mautunan yung tamang timing. Paano yung paggamit ng barako para madaling maglandi, yung sakyan sa likod, di ba? No? Yung mga, mga marami kang makukuhang tips para yung tamang barako, tamang timing, tamang pagpapalandi, yan ang magbibigay sa iyo ng maraming biik. Of course, kasama na yung tamang breed din. Kailangan yung, bara, yung inahin mo din ay landrace at large white. Yan yung magbibigay ng magandang inahin. Okay? Next question. From M&M. Hindi masadong ganadong aking fattener na sa grower feeds. Anong magandang vitamins ipakain sa kanila? Okay, kung gusto mo nang ipinapakain o hinalo sa tubig, yung ating uh, multi-V powder. Ihalo mo yan. Pwede mong ihalo sa tubig yan, tapos basain mo ng konti. Ang tanong ko lang, may baka naman walang ganang kumain. Try mong basain ng konti yung grower feeds natin. Yung super yung premium grower feeds natin. Tapos pag binasa mo yan, lagyan mo itong ating multi-V. O di kaya kung hindi ka sanay magbasa ng tube ng pakain, yung grower one, no? kasi grower feeds ka ngayon, yung grower one, kailangan fresh. No? Kailangan fresh. Baka naman lumang-luma na yung sa bodega mo. Di ba So kailangan fresh, mabango yan, masarap yan. May kita mo naman pag fresh yan. Sabihin mo talaga, sabi nila mo na, o, yung sabi naman taga Bimeg, eh, yung bagong dating daw na feeds, huwag daw yung luma, no? Kasi baka naman may mga nagsasabutahi dyan sa mga tindahan, eh, luma na yung pinapakain. Eh, diba? So, talagang mahirap. Amoy pa lang yan, eh. Amoy, ano na, amoy, ma, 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 ano ba yan? Ma, ma, amoy mapanghe na, diba? So, hanapin mo din yung fresh na, na grower feeds. Tapos, yung tubig, kung hindi ka na, dry feeding ka, sa gilid, no? andito yung feed sa sa gilid yung tubig para sabay. No? Kasi maraming studies na mas marami na kain pag mabilis yung tubig. 'Di ba? Kasi pag ito yung pagkain mo, tapos ang layo ng waterer mo, eh para uhaw sila. Tapos ang layo na lalakaran, nawawalan na ng ganang kumain kasi ang magkalayo masyado yung pagkain at saka yung patubigan. So, yung problema sa backyard. So, kailangan magkatabi para yung tuloy-tuloy yung ganang kumain at pag-inom ng tubig na may halong multi-V. Claro ba yan? Next question natin. From Joel Parame, the second. Hello po, Doc. Ano po bang dapat ipakain sa baboy yung gagawing inahin? Yung gagawing inahin pa lamang, that means four months from birth, ayaw mong gawing fattener, hindi mo bibenta, ilipat mo na sa inyong uh, gestating or breeding breeding stalls, eh dahan-dahan na mo papakain ng ating super inahin one or yung ating gestating feeds. 2.5 kilograms per day. Okay? Yan yung pinapakain natin sa mga ginagawang inahin with fertility boosters, body ma uh, uh, uh yung, again folic acid para pampa pampakapit ng mga bubuntis sa inahin. Of course, ideal fiber level kasi ideal fiber level talagang hindi siya tataba. Bawal kasi sa inahin ang mataba kailangan yung body score niya pag siya ay umabot na ng 7 to 8 months ay kailangan maramdaman mo lang yung uh, ribs sa likod pero hindi mo nakikita. Yan yung proper body score. And of course, ang timbang niya ay 120 to 130 kilos. Yan ang nagagawa ng ating body conditioners at ideal fiber level ng ating super inahin one. 2.5 kilograms per day pero kung medyo mataba na masyado, eh 2 kilograms per day pero huwag lalong tataba. Okay? adjust adjust mo lang. Ayan. Next question natin. Importante to kasi madaling maagasan pag ano, hindi maganda ang super nahinyo or gestating feeds. From Ferdinand Lemo Yago. Doc, ask ko lang, bakit mayroong bukol-bukol? Yung paanang baboy ko, mga 3 months na po yung sakit. ah uh, yung, po yung sakit. Ito. Anong gamot po? ah uh, gusto ko makita kung ano yung bukol sa paa at kung saan banda sa paa. Um, ito ba ay nagnanana, Sir Ferdinand? Kung ito ay nagnanana, maaaring may sugat dyan. No? May sugat somewhere. Tapos dahil kung nasa joints yan or nasa uh, le, uh, paayan yung sa may kanyang, yung sa may, either sa may knees niya, arthritis, o dito sa kanyang mga toes, na yan, kasi kung nasaan yung fluid, no? yung kung nasaan yung joint fluid, doon yung favorite ng bakteriyang nanaan. Doon nagnanana. So, doon nagkaka-arthritis. So, may sugat somewhere, pero yung sugat nagnanana doon sa bandang joints. Or maaaring din doon, sa sugat mismo, sa injury mismo. Doon, doon yung ano. So, it's basically bacterial infection. So, anong gamot dyan? Dahil bacteria yan, magbigay tayo ng injectable antibiotic na alamycin LA. Kung ayaw mo naman ng injectable antibiotic, yung ating amok v Yun yung maganda pang nana. Okay? So again, pag amok v powder, 5 to 7 days. Medyo matagal na nagamutan ito kasi arthritis o nagnanana ang kanyang mga paa. So, paabutin mo minsan pa ito ng 14 days up to 21 days hanggang sa hindi na mamilay-milay yung mga baboy natin. Okay? Pero, um, maaari din namang ano ito eh. Maaring ang, maaring, alam mo yung parang ano, yung bukol-bukol -buko lang pero wala namang alam mo yung parang ano yung sa preso pa lang ay boil ang tawag ano bang tagalog nito yung yung ano lang yung bubukol lang no naninigas na bubukol kung saan-saan okay amahan lang ito nagkataon lang na, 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 nasa ano to nasa uh, paa pero hindi naman to pasok na pasok sa buto nasa skin lang no? it's called boil it's um, caused by a bacteria on the skin called Staphylococcus uh, bacteria. So, mapansin mo, nasa skin lang siya, kaya, kaya hindi ika-ika -ika yung baboy mo. Kasi yung nasa skin lang. Okay? So, ito hindi mo siya naman yung problema. Though, makakatulong din pagbigyan mo ng amoxil V or alamycin LA. So, gusto kong malaman kung ito ba itago sa loob, kaya nagnanana sa loob, o yung nana niya ay nasa skin part lang. Okay? So, magandang tingnan. But still, makatulong dito yung pagbigay natin ng antibiotic. Okay? Now, um, evaluate mo din kung dapat hanggang fatener lang to. Kasi kung ito ay may arthritis, tapos gagawin mong inahin o dumalaga, eh hindi ito magpe-perform. So, wag mo nang gawing inahin o dumalaga ito pang fatener lang. Alright? Klaro ba yon? Next question. Uh, from um, Richard Nakwa. Dok, ano po bang dapat ipakain sa mga baboy na gagawing inahin? I, think same question lang. From 4 months to 7 months o hanggang maglandi, grower 2 pa rin o o super inahin 1? Richard, same question kanina, super inahin 1. Okay, bas better. Kasi minsan Richard pa nag grower 2 ka, wala nang problema pag grower 2 ka. Pero minsan baka tataba masyado pag nagtuloy-tuloy ka mag grower 2 hanggang maglandi. Okay? So, ang super inahinwan one kasi, meron tong ideal fiber level. So, mas ideal talaga pag naka super inahinwan ka para hindi tataba masyado. But kung walang super inahinwan one walang problema pag ikaw ay naka grower feeds din. Okay? Grower 1 ha, hindi yung grower 2. Kasi yung grower 2, yun ay meron na talagang laman yun na talagang pampanipis ng taba para talaga to sa pangbintahing baboy. So pag sinasabi kong grower feeds, grower one. But again, still, ang ating recommendation ay super inahin one. Okay. Klaro yun, Richard? Ayan, mamini ka lang sa dalawa. Pero again, ideally, super inahin one. Especially pag malapit na maglandi. Next question, Raymel Jake Negros. Doc, tanong ko lang, ano po ba maganda sa pagpapakain ng fattening? Umaga hapon o umaga hapon? At ano po bang tamang pagpurga, pagpupurga sa age sa pang fattening? Thanks, Doc Eugene. Hi, Raymel. Actually, walang problema. Mas preferred ko yung umaga, tanghali, hapon. Kasi mas frequent feeding, mas okay yung kondisyon ng, ng inahin o ng baboy. Okay? Pero kung hindi mo naman, kung hindi mo naman napapa, napapangalandakan yung oras mo, o hindi ka nagiging regular, halimbawa, hindi ka kasi kung nakasanay na yung baboy na alas, alas, alas umaga, tanghali, hapon, hanapin ah, niya yun eh. Eh kung tanghali, minsan di ka nakauwi ng bahay, eh na-stress lang yung baboy mo. So kung alam mong hindi ka regular nakaka-uwi ng tanghali, eh huwag ka naman pagkain ng tanghali. Umagat hapon na lang. Mas importante yung regular habit kaysa sa saga ano. Okay, balansyado dapat yung regular habit at frequency ng feeding. So, kung hindi mo kayang maparindigan yung tanghali, umagat hapon is okay. Pero kung meron namang kang tauhan na nakafocus 24 hours, mas magaling umagat, umagat hangali, hapon. Para kung halimbawa, 2.5 kilograms per day. 1 kilogram sa umaga, tanghali lang sa tang, uh, half a kilo lang sa tanghali kasi mainit, and then another kilo sa hapon. No? Para spread evenly. Yung tanong yung pagpupurga, ang pagpupurga ay binibigay pagkatapos iwalay. So kung nagwalay ka ng 30 days, pwede ka na magpurga ng day 35 up to day 40 gamit ang ating super bulatigok. <laughs> yung ating bulatigok SD. Ayan. Natin bulat SD, that's uh, 2% per piglet, isang sachet kada biik. You no know? Pinupurga mo yan from, pamili ka lang basta nakawalay na maayos, na regular na, naka, nakasanayan na dun sa kanyang bagong kulungan, eh pwede mo nang purgahin from around day 35 to day 40. Alright? Klaro ba yan, Raymel? Hopefully nasagot yung tanong natin. Next question natin, kasi ang sabi dito marami daw ang tanong. Habulin natin yung tanong niyo hanggat kaya natin from Wilmar Mezario. Good PM, sir. Okay lang po ba kung ang guilt na 8 months ay turukan ko siya ng chronic gonadotrophin or estradiol benzoate para mapadali ang paglalandi. Alabang epekto sa pilitin siyang turukan. Salamat po. Wilmar, balikan mo yung seminar natin kasama yung ating breeding kasama si Dr. Etens Alvis at yung ating seminar sa Buntis na Baboy kasama si Dr. Russell Falconete Kudal. Marami siyang seminar doon, doon sa hormones na ginagamit. Um, ideally, ang perspektibo ko dyan, mas maganda natural. Um, yung hindi tamang paggamit or naging dependent ka na sa pampalandi will also have an effect on the longevity or yung tagal nung pagiging valuable nung inahin natin. So, yung seminar natin na tamang pagpapalandi gamit ang barako, no, yung dapat nasa labas yung barako, ipasok mo lang pag meron ka ng mga dry sow o dumalana na gustong palandiin, tapos sakyan-sakyan mo sa likod, paamoy amuyin mo yung barako habang sinasakyan mo sa likod, effective yun ang pampalandi. no? That's 99% effective kasi nga, nandun yung pheromones bar ng barako plus sinasakyan mo pa sa likod, mas natural yung paglalandi kaysa sa paggamit ng hormones. So, tsaka, important din tamang breed. Tamang breed na hindi mahirap palandiin, tapos tamang uh, stimulation. Eh, kung halimbawa, pangit yung breed mo, magidepende ka na lang sa hormones, eh, baka magandang bentahan ng kaldsaw ngayon, ibenta mo lang yung pangit mo na breed, bumili ka ng magandang babae, magandang panginahining baboy, pakain mo ng magandang feeds, nating super inahin na feeds, para mas magandang kanyang paglalandi, tamang management, mas maganda yun kaysa sa dependent ka sa artificial hormones. Last resort ko na yan. Kapag ka hindi talaga pa tumatalab yung ating mga normal na protocol. No? Da tamang pakain, tamang body score, tamang exposure sa barako, tamang physical stimulation. Yun talaga ang mas maganda sa mas natural na pagpapalambi sa ating mga baboy. All right? Next question. From um, Mark Anthony Galemit. Hi, Mark. Ah, uh, hi naman po yung inahin. Okay. <coughs> hit naman po yung inahin. Ah, uh, hit naman po yung inahin o timing kasi po kasi po press ko po yung inahin sa likod. Di na gumagalaw. Pero after 21 days pagkatapos ng AI, daming lumabas na nana. Ano pong dapat ibigay na gamot dito? Ay Mark, balikan mo yung seminar natin ngayon. Kasi talagang tinalakay natin yung first two questions natin. Tinalakay kung bakit nag-abort. Kasi ang sabi ni Mark, naka, hin, naka naman daw kasi sinakyan na daw sa likod, tapos, uh, pero bakit daw after 21 days, naglandi pa, ah, ah, n -n -n pa. uh, nag pa. so Mark, yung 21 days kasi, yan talaga yung normal talaga na na early abortion, yung nag talaga. So, tanungin natin, Mark, bakit kaya na-infect na, -infect, na -infect pa rin yung ating inahin? Ano kaya, saan kaya infection sa kanyang puwerta? So ano ba yung mga pinasok mo or ano ba yung nakapasok? So syempre, pinasok mo yung barako, yung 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 titi ng barako or sabi mo naka AI ka, yung yung semen ng barako. So baka naman din infected yung ginamit nating similia kasi ay, hindi ko naman hindi ko naman blame yung AI mo Mark pero kung ganyang perfect 21 days, 17 to 21 days ang kanyang pagrehit eh nandoon yan sa pinasok mo. So, pinasok mo or paano pinasok no so uh, baka hindi maganda yung similia patay yung similia kaya nagreheat uh, or hindi kaya hindi enough yung tama nung yung numero ng active sperm uh, active uh, sperm no or di kaya yung pagkabigay ay hindi marahan no kasi dapat sabayan mo yung pasok no so ikaw lang kasabot niyan mark kasi again balikan ko paano mo pinasok ano yung pinasok at uh, yung timing ng pagpasok, yun ang dahilan kung bakit nagre at 21 days yung ating mga baboy. All right? So Mark, pag may tanong ka pa, i-text mo lang. I-type mo lang. From Alvin Wabel. Doc, yun po bang baboy ko nagtatae? Ano po kaya magandang gamot? Salamat po. Ay, nabiscuss natin yan. At balikan mo yung seminar natin with Doc Rosel Kudal. No? Panoorin yung libre lahat yun. Nandun lang yun sa Alagang Bimeg Facebook page libre niyang panoorin yun. But kung anong gamot, of course, kung gusto mo ng injectable, alamaisin LA, pag gusto mo naman powder, sabay mong ibigay yung ating uh, uh, ating powder na Amoxicillin V, amoxil na 20%, at yung elec V. Kasi nga, nagkatae, ayaw mo ma-dehydrate, sabay mo siyang ibigay. No? At kung injectable din, painumin mo din ng elec V, yung, yung, yung baboy natin. Kasi yung dehydration ay kailangan makontrol din natin. Klaro yon, no? So, amoxil V at elec V, kung injectable naman, alamycin LA at elec V. Yun yung ating electrolytes. Isang sachet sa mga baboy natin na ayaw nating mamatay sa dehydration gawa ng kanyang scouring. Ayan. Next question natin. Ay, si Sam. Ay, talagang suki ito si Sam. Doc, good afternoon. Napansin ko lang sa aking mga inahin, sa simula ng pagbubuntis niya hanggang ngayon, pangatlong pagbubuntis na, may mga tumutubong konting pula sa katawan niya. Pero pagkatapos mga anak, nawawala naman. Tapos mabalik ulit pag nabuntis na naman siya. Napurga ko naman po, lagi ang inahin ko. Ano po kaya ito? Ah, okay. Konting pula. um Konting pula ba niya ay may kasabay na lagnats, Baka naman ano lang to Kasi kung uh, namumula ito pagkatapos mga anak, baka just uh, inflammation, pamumula, redness, coming from the reaction panganak. So basta wala lang paglalagnat lang no. Uh, kung pamumula niya ay walang halong paglalagnat at walang halong allergy, hindi bubukol yung pamumula kasi baka naman din it's nagkataon lang na may merong kasabay na mga scabies, kaya namula or mange mites no. Namula lang yung balat, walang kasabay na pangangati. Walang kasabay na pagkakawalan ng ganang kumain, walang kasabay na anumang simptomas ng sakit, huwag mo itong i-worry. No? Baka it's just a idiosyncratic, yung ano lang niya, expression lang niya. Basta naman wala namang iba kang simptomas na ikita, huwag mo siyang i-worry. Pero Sam, if text mo sa akin pag may kasabay na ibang simptomas, walang ganang kumain, transient man o hindi, may lagnap, transient man o hindi, transient meaning mga one or two days lang, no? eh, din ng aksyon no? Allergy man ito or inflammation man ito or sakit man ito or dermatitis man ito, let's act. Pero kung wala ka naman iba nakitang signs, don't sweat the small stuff. Okay? Next question. From Romar Zaraspe, tatlong kanyang tanong. Tama to, no? Tuloy-tuloy na niya. First question, ang baboy po ba ay nagkakasakit po sa baga dahil po sa lamig at pagigaan na semento? Naku, Romar, panuurin mo yung seminar ni Doc Raul Bero last Tuesday. Ito talaga, bull's eye. Sinagot talaga to. Bakit po tinanggalan ng ngipin ang biik at bakit po kinakapon ang lalaki? Hmm. Panoorin mo naman yung seminar natin kasama si Kuyang Sito Beltran. Uh, nandoon yung lahat. Bakit tinatanggalan yung ngipin at kailan tanggalin? Okay. Quick ko lang. Tinatanggalan yung ngipin kasi pag may ipin, okay, at hindi mo putulin yan, magkakagatan, maglalaro-laro, magkakasugatan bawat biik. Okay? Yung iba naman, akala nila, na nakakasugat sa susunong na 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 But ang importante ito, is, Romar, tanggalin mo yung ngipin pagka naubos na niya, nakuha niya yung colostrum. So three days mo na to putulin uh, Romar. Tapos, yung dulo lang ng ngipin ang putulin mo. Ha? Huwag yung malapit sa gums. Tip lang. Bakit kinakapon ang lalaki? Kasi pag hindi mo kinapon, yung itlog niya, pagtanda, pag mature na ay eh, maglalabas ng hormone at testosterone, makakaamoy sa karne ng baboy. Ay, walang gustong kumain ng karne mo kasi maanggo, maangga, maanggo yung amoy galing from the testosterone. So kinakapon sila. Third question, bakit po kailangan binabantayan ang mga biik? May kasama na po silang inahin. Una, <laughs> kung maganda yung inahin mo, yung sa seminar ni Doc Etens, kung maganda yung inahin mo, mabait yung nanay mo, malakas, magatas, di mo kailangan bantayan. Pero kapag pangit yung nanay mo, ayaw magpadede, tayo ng tayo, eh, kailangan mo talagang bantayan. Kasi kung hindi mo babantayan, hihigaan niya yung mga biik. Tatapakan niya yung mga biik. O kung hindi magandang kulungan mo, sabi doon sa seminar, uh, sa seminar ni Dr. Ted Raralio, balikan mo yung tamang disenyo ng paanakan. Kapag tama ang disenyo ng paanakan mo, meron kang extra one or two biik, sabi ni Dr. Ted, kasi hindi namamatay. ba diba? Hindi nahigaan. di ba pero kung pangit yung inahin mo, hindi tama yung disenyo mo ng paanakan, eh talagang bantayan mo. <laughs> Kasi mamatay. No? So welcome, sir, sa ating uh, marami na tayong modules. Pwede mong balikan yon No? From Lani Monsem. Doc, ask ko po, ano pong dahilan kung bakit sa umaga masigla at palakain yung biik? Kalaunan sa hapon, na mamatay ka agad. Ano pong dapat gawin para maiwasan po ito? <laughs> Lani, um, normally ito um, hindi maraming dahilan ng seizures pero kung sa hapon lang sa tumatama kasi sumasabay na yung stress yung init meron tong underlying meningitis syempre pag umaga malamig ang panahon um, hindi pa siya na stress kasi yung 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 lamig pero dahil pag mainit yung panahon ninipis yung hangin tapos meron pa siyang bacterial septicemia ay lumagi-trigger nung kanyang stress. So talagang uh, common talaga na lalabas yung, hindi lang yung seizure, hindi lang yung meningitis, kundi yung mga pneumonia, yung mga, yung mga, yung mga septicemia, lumalabas yan kung kailan hirap silang huminga, kung kailan mainit ang panahon, at kung kailan um, mataas yung humidity. Okay, so number one, ayusin mo yung management mo. Uh, balikan mo yung seminar ni Dr. Ra uh, Raul Bero. Libre lahat yon nasa, nasa past, ano lang yon Seminars natin at ni Doc Rosel Kudal. Ano mga gagawing management doon sa mga biik natin. And of course, consider na meron bacterial infection deep within. Streptococcal meningitis. No? Nandiyan lang yan sa utak nila. Kapag ka nasistress yung baboy, lalabas. So, inject alamycin LA. Kung gusto mo naman ng marami, sabay-sabay mong gamutin lahat, painumin mo lahat sa tubig ng amoxil V. Concentrated amoxicillin. So, either lahat turukan mo ng uh, alamycin LA or painumin mo lahat ng amoxil V para makontrol mo yung namumuong bacterial septicemia sa inyong mga baboy. Alright? Klaro ba yun? Next question. From lovely sa Gaysay, ang Pwede ba mag-inject ng respiratory circuit wala pang sakit? Ay, <laughs> huwag naman. Uh, Huwag naman. Gastos yun. Dahil yung pera, ma'am lovely, ha? Pero, hindi naman wala pang sakit. Ang sinasabi ko, kapag nagsisimula na yung simptomas na alam mo magkakasakit. Yung, ano diba, breathing. Wala ka pang ubo, pero yung breathing niya, ay hindi na yan. Wala lang sakit yan, pero simptomas na yan na may sakit. Di ba? Kasi, ang bilis suminga, eh. Mababaw, mabagal. Di ba? 20 breaths per minute ang ating standard. Okay, so b naman, mas, medyo mas marami, 40 breaths per minute. Pero sa mga malaki na, na nagkukos ng pneumonia, 20 breaths per minute. So kung, kung mabili, <laughs> di ba, naka, naka 40 ka na hinga sa isang minuto, eh abnormal yon. Ibigyan eh mo na kagandang, respi clear. Di ba, respi clear, mo na. Or pag, <gasps> gano'n naman yung breathing, wala pang ang ubo, pero <gasps> gano'n na yung pag-breathe niya, e eh mo ng respi clear. Yun yung sinasabi ko, ma'am, ha? preventive medication, wala pang sakit pero meron ka ng symptoms or clinical signs na ikita, kaya unahan mo na. Okay? Sana klaro yon. Next, from Maruha Taboy. Dok, anong product po ba ang pwede po pang bakuna sa inahin at biik? Yung hindi po injectable ang gamit. Ganon din po sa vitamin ng inahin at biik. Maruha, um, ang bakuna kasi talagang wala akong alam na bakuna na hindi ini-inject. Lahat ng bakuna talaga ay ini-inject. Pero sa vitamins at sa antibiotic ay maraming produkto ang San Miguel Animal Healthcare. Meron tayong line up, ipapakita ko sa inyo. Meron kaming picture na lahat dyan ay produkto ng SMAC, uh, but vitamins natin, ito, Multi-V. Ayan, ipapakita nila. Ayan. Lahat 'yan powder o sa taas para sa pagkatae amoxil V para sa ubot sipon, V. Para sa ubot sipon, Gold Premium. Pamurga, Bulatigok, Panginahin. Pagbiik naman, Bulatigok SD. Para sa lagnat, para V. Para sa stress, binabiyahing mga baboy, paubo, paulan -ini, pa init ng mga panahon, nilipat ng kulungan, biniling baboy. Yan, para sa stress, Elec V. At pampagana kumain, yan yung ating multi-V. So lahat yan, powder yan. Hindi mo kailang iturok yan. At tandaan mo lang, Maruha, kapag ka-antibiotic ay hindi bababa sa 7 days ang pagpapainom. Kailangan tapusin mo yung 7 days kahit wala lang sakit yung baboy mo. Kasi baka magre-rebound, babalik. Pero yung vitamins, yung pamurga, yung panglagnat, ay pwedeng 1 to 3 days lang. No? Uh, hindi mo kailangang tuloy-tuloy for seven days. Yan. Mabibili mo ito maruha sa lahat ng tindahan ng BMEG. Uh, mabibili mo ito mga produkto na to. Puntahan mo lang yung suking BMEG stores mo. Okay? Klaro ba yun mga maruha? Next question natin. From Ching Tan. Dok, nanganak po yung baboy namin. Ngayon may pitong lumabas ba at lumabas ba din ang pasyenta pero may lumabas pa na isa pero patay may chance mo na mga Of course! Ching! Medyo minalas ka lang kasi balikan mo, Ching, yung ating seminar kasama si Dr. Uh, Rosel Cudal. At saka yung seminar natin sa Breeds kasama si Dr. Nenet Alvis. Meron doon yung paano makuha yung dose or sabi nga ni Etens, Doc Etens Alvis, edi si Otsuid. Okay? So nandoon yung paano mag-anak ng marami, hindi bababa sa 12, no? Pero ngayon na hindi mo para sunod 'yon kasi hindi mo pa panood yung seminar natin online, eh pwede pa ito. Kung halimbawa, maganda yung breed mo, tapos mga mahaba ang katawan, tapos landris large white ito, tapos um, malaki malaki ang mga paa, eh baka hindi mo lang na-implant ng maayos. Hindi mo lang napalandi ng maayos, hindi mo lang na timing ng tama, no? So baka kaya 7 lang. Pero Pwede pang bigyan ng chance. Walang problema. Okay? Next question. From Stanley Kilian Chan. Hi, hey, sir! May tanong sana ako. Yung anay po namin, bisaya talaga sudong, bisaya ko dong. Stanley, ay nanganak ng patay na baktin or biik. Usually, may team daw po. Ano pong kosto? Ay, tamang tama Sinagot natin to, sir, sa Stanley kanina nung tanong ni Jojo at yung tanong ni Sir Kennedy yung nagtanong si Jojojo ng uh, abortion sa kanyang first early abortion at yung abortion discussion natin ni Kennedy. Balikan mo na yung seminar Ganda yung discussion natin. Marami kang maupulot doon kung bakit nagkakaroon ng mummified fetus. no On top dyan yung ating vaccination program sa parvo leptospirosis And of course, pag tinamaan ka nito, inject ka lang ng antibiotic na alamycin LA para ibalik mo ka sa paglalanding yung mga baboy. No. Balikan mo Rab balikan mo kasi ang ganda ng na diskusyon niyo, na marami kang mapupulot. Next question natin. From Jairus Tabik mangunguma Sirwe uh, suki nito si Jairus, alam ko, Dok uh, may anong anong mabisang gamot sa glasser's disease kasi tatlo kong batch na aking kahiwalay ay tinamaan at patas ang mortality ko. Okay, Jairus. glasser's disease is hemophilus parasuis. Okay? So, number one dyan, dahil tumatama yan sa starter o di kaya sa grower stage, talagang nagbabatter, cheese, five green, yung, yung mga baboy, polycerositis sa mga lungs natin, recipe clear. Injikan mo ng recipe clear. Lahat ng medyo nagtatumping, mabagal huminga or mabilis ang paghinga, injikan mo ng recipe clear. 1 ml per 10 kilograms for 3 straight days. Okay? Tapos, kung halimbawa, dun sa sampo mong baboy, ay tatlo yung nagtatamping, yung tatlo na yan, kung, hindi, kung namamahalan kang injikan lahat, yung tatlo na yan, injikan mo na recipe clear. Tapos yung ibang mga baboy, sa, sa, lahat sila, painumin mo sa tubig ng Doxylin Gold Premium. Okay? Kaya muli din yung Doxylin Gold Premium para hindi ka masyadong mamamahalan. Injectable dun sa may mga simptomas na tapos doon sa mga wala pa, for 7 to 14 days, ihalo mo sa tubig ang Doxylin Gold Premium. Of course, pwede ka rin magbakuna. Balikan mo, Jairus, yung seminar ni Dr. Raul Bero last Tuesday. Nandoon yung kanyang management and vaccination program for Glasser's disease. Yan, tanong mo lang naman, anong gamot? Again, recipe clear and Doxylin Gold Premium. Okay? Next question. So balikan niyo mga next ang karaniwan sa mga seminar ninyo ay na uh, karaniwan sa mga tanong ninyo ay na-discuss na natin sa ating mga past seminars. Kaya nandiyan lang 'yan, no? Para niyo lang 'yung ating mga past seminars. From Ilyas Veran Walina. Good morning, Doc. Hanggang kailan pwedeng umanak ng malulusog na bik ang inahing baboy? Very good question, Ilias. Balikan mo 'yung seminar natin ni Dr. Etens Alvis at ni Dr. Rosel Kodal Usually, on the average, sa mga malaking baboy, anim na anakan. Okay? Pero, 6 to eight na anakan yung average hanggat, okay? Hanggat mo ang inahin mo ay nanganak ng dose, hindi bababa sa dosing biik nung huling anakan. At ang timbang ng mga biik niya pagkapanganak ay hindi bumababa sa 1.4 to 1.5 kilos, walang bansot. At nung winalay, yung inahin mo ay malakas magatas. Lahat ng mga biik na pinanganak niya ay binalay niya sa timbang na 7.5 to 8 kilos. Pwede mo pang i-breed ulit yung mga baboy na yan. Pero kung hindi niya nakuha yung dosing biik minimum, 1.4 kg sa timbang pagkapanganak, at yung lahat ng winalay niya ay mga bansot na o di kaya maraming patay, eh baka hindi na time to retire the sow. Okay? So kadalasan yan, mga 8, 7 to 8 na anakan. I-consider mo na for retirement yan, bawing-bawi ka nandyan. Kung lagi-laging hindi bababa sa 12 nung nakaraang anakan ang binibigay niya, lahat ng biik ay hindi bansot at lahat binalay ng tama. Yun yung ating parametro sa isang magandang inahin. Okay, next question. From Wilmar Labitan, Doc, ni require po ba na po ang pagkuha ng dugo para sa ASF free certification bago may bentang baboy o nga ay talagang uh, issue natin 'to kasi saan magpapatest? test 'di ba? Tapos paano yung tamang pagkuha? Uh, Wilmar, sana puntahan mo yung ano um Facebook page ng Philippine College of Swine Practitioners. Um doon sa Philippine College of Swine Practitioners uh, which we are a member and si Dr. Rosel, Kudal is also a member and Dr. Raul and Dr. Etens Alvis, yung mga nakaraang speaker, lahat kami ay miyembro ng Philippine College of Swine Practitioners. Meron kami mga pinost doon na ASF um, guide. No? Ang alam ko kanina, may mga, may mga video din kung paano yung tamang pagkuha no? through the jugular vein ng dugo. Okay? Um, kailangan ang tanong nyo kasi, paano pagkuha ng tamang dugo? No? So, kailangan tama yung pagkaka-restraint. Importante ang restraining. Tapos, from the jugular vein, kailangan trained. No? Yung tamang pagkuha gamit ang either vacutainer o di kaya yung manual na pagkuha. But again, mas kailangan mo proper training. Tapos, isubmit mo siya uh, with the right tube no? Uh, sa isang laboratory. So, ang tanong mo kasi ay paano ang tamang pagkuha yun, Uh, na-discuss ko sa'yo but there are videos to that. Punta ka lang sa PCSP website at sa PCSP Facebook page or sa mga videos on YouTube uh, yung paano pagkuha. But I think ang more question talaga niyan ay kung saan ang laboratorio kasi alam ko talaga nag-uumapaw na ng papatest ngayon for ASF. Huh? No, so hopefully nasagot 'yon. Pag meron ka pang more questions, panoorin mo yung seminar natin on ASF certification and recovery kasama si Dr. Rosette Arca, no? Sir Wilmar. Okay? Next question natin. From Ralph Elohe Elo Elehorde Comajes. Doc, ano po ang dahilan bakit mo payat ang mabiiko? Ako ang dami Sir Ralph. Sir anong edad? Anong edad ng biik mo? Um, pumapayat ba sila dahil habang sumususo? So pag pumapayat sila habang sumususo, Sir malaking porsyento yung gatas ng nanay mo. Mahina yung gatas ng nanay mo. Sana po ang nanay mo ay adlibito mong pinapakain ng super inahinto. Kasi kung hindi maganda ang kanyang gatas, dahil hindi magandang ang kanyang kinakain o kulang yung kanyang kinakain, eh, wala tayong magagawa talaga dyan. So, ensure mo na para mas malakas yung gatas, pakain ng mas maraming super inahinto ad libitum. Tapos, mag-inject ka ng uh, Norovit sa inahin, 10 ml, para mas maganang kumain. Para mas maganang kumain, mas marami sa magbibigay na gatas. Okay? Pag mahina yung gatas, baka makakatulong pagbigyan inject na nanay ng, doc, ng calcium sources no DCM or CBG. Tapos or di kaya sa tubig painumin mo na yung mga sesical, yung mga calcium powder, no? Talang lumakas yung source ng gatas. Or kung talagang pagpiliga mo yung kanyang suso mahina yung gatas, makakatulong pag mag-inject ka ng oxytocin sa inahin para mas ma pa yung paglabas no? milk let down nung inahin. Kapag ka pumapayat naman siya, walay na yung baboy, baka naman mali yung pagkain mo, baka naman na uh, hindi mo na pakain ng tamang pakain sa kanyang edad. So, ibalik nga natin yung tamang feeding type natin, feeding program. Sundan mo, anong edad ba ng baboy mo? Uh, kung anong edad ng baboy mo, sundan mo yung tamang uh, tamang feed type at tamang dami. Ayan, ayan. Kita mo dyan. Kita mo edad. Gaano karaming pinapakain. At ano yung goal mong timbang. Okay? So, sundan mo yan, sir. Hopefully, makikita natin to sa alagang bimeg. Balikan mo to, Picturan mo to doon sa screen mo. No? E, screenshot mo to Para, baka naman kasi, pre-starter pa lang edad ng baboy mo, pero starter na yung pinakain mo. E, talagang mamamayat yan. Di ba? Or baka naman, pre-starter nga, dapat pakain mo ng 500 grams, 400 grams na pinakain mo kinulang mo sa feeds, di ba? So, maraming dahilan ng bugat pamamayak or baka sakit. Balikan mo yung seminar natin with Dr. Raul Bero. Kapag kami pneumonia yung mga baboy mo, dito magsisimulang babansot yung ating mga baboy na hindi mo alam. Kasi yung baga pala niya ay nasisira na na dahilan ng pagkakapayat ng inyong mga baboy. So, marami tayong past seminars na yung mga panood. Okay, next question natin from Lovely sa Gaysay ang Polokyo. Doc Eugene, anong gamot po sa mga sugat na kagat ng mga lamok na nasa grower stage na nako? Okay, so uh, main smite, yung mga bumubukol-bukol na konti, yung mga dermatitis coming from the mange smites, uh, kagat ng lamok na ako ang problema nito, pag hindi mo to ginamot, masis, masisira ang mga kulungan mo, mga ngati siya ng mga ngati, hindi kakain ng bimeg feeds. So, papayat, di ba? Kasi nga napu-focus yung kanyang oras sa pagkakamot ng kanyang uh, uh, kati. So, meron tayong mga for mange mite infection, basically based sila from the molecule na ivermectin. So, may mga brand yan, no? Ivomec, o di kaya Doramectin, no? So, mag-inject ka lang, uh, bumili ka sa mga nagtitinda nito, uh, mga basta generic niya ay ivermectin. Usually, ang dose nito pang injectable ay 1 ml per 33 kilograms follow the dose. And then ang tip ko, hindi lang yung nangangagat or may mga nangangati ngayon ang turukan mo. Lahat ng baboy dyan sa sharing the same pen ay turukan mo. Kasi pag itong baboy lang nangangati ang turukan mo, yung kanyang mga mange mites ay lilipat lang din sa ibang baboy. So yung mangati, yung kabilang baboy naman. So all or nothing ito. Lahat ng nasa babuyan mo, turukan mo ng uh, ivermectin sa tamang dose para sabay-sabay mawala yung Main mite infection na yung mga baboy. Yan. Next question. From Julian Romero Aspleco. Hello, Doc Eugene. Good afternoon po. Yung biit po naming two months since birth ay may bukol po sa tiyan. Ano po ang gaw dapat gawin? Ako, ito bang bukol ay sa pusod? O ito bang bukol ay sa may bugan? Or sa may uh, gilid ng paa? O ito bang nasa itlog? Kaya, na apart ito ay simptomas ng hernia or hernia. No? So, habang lumalaki yung biik natin, dahil hindi nasarado yung puso, lumalabas doon yung bituka. Or hindi nasarado yung itlog, lumalabas doon yung bituka. Or hindi nasarado yung, yung inguinal groin, sa groin area, lumalabas yung bituka. So, wala ka na mga gawa eh, kasi nangyari na to. So, hayaan mo lang kasi hindi praktikal na i-surgery mo eh. Since pag synergy mo to, buksan mo, ipasok mo, tapos isarado mo yung kanyang ring, yung either umbilical ring or inguinal ring or testicular ring, too risky the surgery and mas malaki yung impact ng stress ng surgery kaysa sa hayaan mo lang. So hayaan mo lang, ipan, yung sa kulungan niya, make sure lang na hindi sa nag-aaway. You no? Know? Pantay-pantay ang edad nila, pantay-pantay ang -pantay laki nila, para pag wala nang aaway sa kanya. So pag wala nang aaway sa kanya, hindi siya nabubuli, hindi tuluyang mahuhulog yung kanyang uh, lalaki yung kanyang uh, bu uh, yung bukol. Kasi hindi tuluyang na stress, wala nang aaway sa kanya, hindi nahuhulog tuloy-tuloy yung uh, kanyang bituka, no? But for the long term, so tingnan mo kung bakit nagka-testicular ring, nagka-ernial ring, uh, ernia sa testicle, sa pusod, or sa inguinal kasi inbreeding. Okay, balikan mo yung breed mo at saka baka naman mali yung pagputol mo ng pusod. So na-infect or pagkapon, na-infect. So balikan mo yon. Make sure na pag nagkapon ka o nagputol ka ng pusod, mag-inject ka ng antibiotic para hindi tuluyang ma-infect gamit yung alamycin LA for um, processing injection. Yan. Mayroon ba, ba tayong question? Ayan yung alamay sinilay natin. 0.5 ml lang ibigay natin. From Marilen Igaya Viola. Hindi po ba mga kasama sa baboy ang araw-araw na pag-spray ng product? Ay, hindi ka naman araw-araw din mag-spray. Tsaka hindi naman sa baboy ini-spray. And more importantly, safe ito sa baboy. Okay? So, Mama Marilyn, number one, hindi naman araw-araw siguro. Unless may, may nagtatae ng sobra-sobra yung pagtatae ng baboy mo, edi, eh, pwede kang mag kasi nga araw-araw yung pagtatae. Pero pag nag ka naman, ihiwalay mo naman yung, halimbawa, ito yung pen no? Ili ihiwalay mo naman yung mga, mga BA. Eh, hindi ka naman pwede mag-disinfect mag, -mag tapos andun yung mapaan ng mga baboy. Gulo ng gulo. Eh. Hindi efficient yung pag-disinfect mo. So ilagay mo lang sa, sa gilid, okay? Yung kalahati mo ng kulungan ang disinfect mo, tapos yun yung ano mo, i-disinfect mo. Tapos pag natuyo, ilip mo naman sa kabila, Okay? So, ang dinidisinfect mo ay yung kanyang flooring, yung kanyang sides, or yung kanyang air. Okay? So, hindi ka naman tumatama sa mga baboy. At kahit tumatama ito sa baboy natin, pwede naman din to kasi safe ito sa baboy, yung protect plus gold. Safe ito as long as nahalo sa tubig. Pero, hindi lang safe yung gastos pag araw-araw ka nang Di ba? So, ayaw din naman yung gumasos kayo ng marami. Right? Klaro ba yun, Mama Marilyn? Okay. Meron ba tayong question sa sunod? Last na yon, No more time na daw. Alam mo, alas 5 na uli. Ang, ang, ako mag, magano ano eh. na ako sumagot. And um, sorry kasi last na daw kasi no more time. Actually, 3 to 4 lang tayo dapat mga classmate. Pero dahil nag-extend kami tayo para masagot natin yung tanong ninyo, nag-extend tayo na isang oras lang naman. Pero alam nyo, gusto ko pa sana sumagot pero kawawa naman yung ating back end support but ang sabi ko nga sa inyo i-type nyo lang yung mga questions nyo merong magpa-follow up na sagot sa inyong mga tanong na technical team mula sa BMEG. mga veterinaryo din po yan na matagal na matagal ng veterinaryo from San Miguel uh, Monterey Group so huwag kayong mag-alala hindi man ako sasagot uh, entirely pero magaling yung mga sagot yan. and more importantly talaga mga classmates alam niyo yung mga, mga tanong ninyo? Nasagot na yan sa mga nakaraang seminars eh. Balikan niyo lang talaga yung mga nakaraang seminars at ma-enlighten kayo. No? And then mga ano na lang dito, mga, mga pang-closure na lang talaga yung mga discussion natin dito sa ating online consultation. Okay? But uh, for the meantime, again, pwede niyo mapanood yun. Um, hindi lamang sa alagang BMEG na mga past episodes also sa ating YouTube page. But for the meantime, announce ko lang sa inyo na may good news. Siguro ngayon siguro talaga hindi niyo pa mararamdaman yung uh, yung ganda ng presyo ng baboy lalo na diyan sa Visayas Mindanao kasi sarado pa yung mga ho mga hotels eh, mga restaurants, wala pa masyadong nagdi-demand ng karne. Pero once ma-lift yung ano, yung mga hotels and restaurants at babalik na 'yon, dahan-dahan tayong bumabalik to normal, dadami ang demand ng baboy. Eh, walang, dami na walang baboy dahil sa ASF. So, huwag kayong matakot. Alam kong, siguro yung, eh, si Doc Eugene eh, pero bigyan mo kami ng start ng pagnonormal ng baboy. Mamahal ang presyo ng baboy. So, para sa paghahanda na hindi tayo magkulang ng baboy, para sama-sama tayong bumalik sa pag-alaga ng baboy, nag-roll down tayo ng presyo sa ating BMEG feeds. Nag-roll back. No? Nagbaba tayo ng presyo. So, puntahan nyo lang yung ating mga suking BMEG stores. Tanungin nyo, sasabihin sa inyo, nagbaba tayo ng presyo sa ating mga BMEG brand. So, enjoy nyo po yon, Gift po namin yon sa inyo mula sa aming presidente na talagang sama-sama tayo, nakikisama sa atin, tuloy-tuloy sa pagsuporta sa inyo ngayong panahon ng krisis, walang iwanan yung price rollback namin. Of course, sabi ko sa inyo, nakalaang seminars and also on YouTube, available yung ating lahat ng mga information drive. ah, uh, sundan nyo lang yung ating alagang BMEG YouTube page. Subscribe kayo para tuloy-tuloy nyo mapanood ng walang uh, disturbo. No? Also, join our Alagang BMEG official Viber community group. No? Kung mahilig kayo sa Viber, you can join our official Viber community page. Also, yung ating disinfectant, marami nagtanong sa inyo about disinfectants. Available na po yan, hindi lamang sa 1 kilogram na canister, but also in 20 gram sachet. Mas affordable. Alam mo, isang kutsarita, that's 5 grams, ihalo mo sa isang litro. So, yung isang kutsarita natin, equivalent na yan to 1 gallon of water. No? So, 5 grams sachet, um, para mas affordable, out of the pocket, available niyan Hindi lamang sa mga suking tindahan ninyo ng BMED, kundi sa online natin, no? Na? sa Shopee, sa Lazada, at sa Select Petron and Treat Stations. Nung pumunta ako sa Treat Stations, ay kita ko yun sa, ano, eh, sa may cashier, may mga sachet sila ng uh, Protect Plus Gold. Also, if you want home deliveries ng ating mga produkto ng uh, disinfectant na Protect Plus Gold at mga produkto natin sa San Miguel Animal Health San Miguel Animal Health Care. Pumunta lang kayo sa NutriChunks Facebook page para sa further details. Also again, alam ko first come first serve tayo so yung mga unang question, yun yung sinasagot natin. So para hindi kayo malate, i-click niyo kaagad yung notification button, yung heart button sa ilalim ng video para kayo yung maunang ma-notify pag nagsisimula na ang ating alagang B-Meg Facebook Live. And next Tuesday, Meron naman tayong speaker. Um, uh, pa namin yung magaling na speaker na ito. But pag-usapan natin, uh, hopefully yung pagwawalay uli. Ano yung tamang gagawin pagwawalay? Ano yung uh, management and prevention and medication? Sa mga baboy na winalay, hindi lamang sakit kundi yung management tips sa mga bagong walay ng mga baboy. Kasi ngayon kasi maraming may bilhin ng mga paiwi, So ano yung gagawin nila sa mga bagong biling paiwing baboy? Or dun sa mga breeders naman, anong gagawin nila sa mga baboy na winalay, gagawing fattener para mas maging successful? In 3 months or 4 months time na mahal lang presyo ng baboy, kikita kayo. Of course, partner niyo ang Bimed Feeds at ang San Miguel Animal Healthcare. So ayan po, maraming salamat. Sana po marami kayong natutunan ngayon at marami kaming nasagot sa inyong mga tanong. Alam kong balik balik nyo lang to. Marami kayong mahupulot kahit hindi nyo tanong. Base sa mga tanong ng ibang classmates natin ay matututo rin kayo. Alright? So ito si Dr. Eugene Mende kasama ng ating marketing at technical team ng BMEG na nasa likod ng ating online consultation at Facebook Live. Ito po si Dr. Eugene Mende ang yung BMEG Super Vet. Maraming salamat po. Sa panahon na laganap ang mga sakit, katuwang nyo ang BMEG Premium at Protect Plus Gold. Gawa sa state-of-the-art facilities ang BMEG Premium Feeds. Kaya ito ay safe, sanitized, and hygienic. Walang dalang sakit, certified, malinis, sariwa, at sigurado. At para malinis ang paligid, gumamit ng Protect Plus Gold. Isang safe broad-spectrum disinfectant na pumapatay ng mga virus, bacteria, at fungi. BMEG Premium at Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban, walang iwanan. Protect yourself and loved ones. Use Protect Plus Gold, a broad spectrum disinfectant that kills 500 strains of bacteria, fungi, and viruses, such as coronavirus and other disease causing microorganisms. Also potent against parvovirus, distemper virus, and other viruses in pets. It kills 99.9% .9 of disease causing germs and works in 10 minutes. Environment friendly and biodegradable. Safe to use for household and pet areas. Easy to use. Dissolve one teaspoon in one liter of water. Apply on areas for disinfection or use it for misting. Available in one kilogram canister and twenty gram sachet. Protect Plus Gold. Pag-disinfect ng kulungan gamit ang Protect Plus broad spectrum disinfectant. Matipid gamitin. Iwas sakit ang mga baboy. Kapag walang mikrobio, healthy ang alaga nyo. Penaluka, Protect Plus. San Miguel. Sa pagpili ng gamot, dapat sigurado pinakikilala ang bagong gamot ng San Miguel. Amoxil V, mataas na amoxicillin, laban sa scouring at infection. Doxa V, antibiotikong kontra pneumonia at ubo. Multi V, multivitamins, pampagana, lusog at lakas resistensya. Elec V, electrolytes booster, laban sa stress at dehydration. Para V, paracetamol sa lagnat ng baboy. Abot kaya na, sigurado ka pa. Yan ang tatak San Miguel. Pigilan ang pagkalat ng impeksyon gumamit ng Amoxil V, ang gamot na mabisat mataas ang konsentrasyon ng amoxicillin laban sa scouring. Amoxil V, ang gamot kontra scouring at impeksyon. Yan ang tatak San Miguel. Mabilis lumaki, malusog ang katawan. Ganyan ang alagang Multiv. Kompleto't mabisang multivitamin, pampalakas resistensya ng mga alaga. MULTI-V pampagana, pampalusog, pampasigla. Yan ang tatak San Miguel. Ang hihina dahil sa stress at dehydration, bigyan ng ELECV. Mabisang electrolyte para balik sigla at bilis lusog ang baboy mo. ELECV, ang electrolytes booster ng alaga mo. Yan ang tatak San Miguel. Init, lami, dulot ay sakit. Gamitin ang Doxylin Gold Premium, May Tiamolin, Doxycycline, Vitamins A, B12, at Vitamin C. Doxylin Gold Premium, kontra pneumonia na, magaan pa sa bulsa biro maging super inahin. Alaga mo lahat ng makukulit na biik. Buti na lang, may b Premium Super Inahin. Katulong para dami biik, dami gatas. Dami biik, dami gatas. Tibay buto pa. Dahil may dagdag na organic bone builders. Tibay buto, alagang b Premium. Para sa maraming Bilis laki na plus milk formula. May Bansot Buster nutrients at sarap ng gatas pa. Kaya mas mabigat ang winning weight. At mas malaki ang kita. Bilis laki, lipis na ba? B-Meg, bilis kita! B-Meg Premium Super Big. Ang Bansot Buster. B-Meg, bilis kita! Bilis laki, na ba? B-Meg! Bilis kita! Para sigurado, tinuloy-tuloy ko hanggang Bimeg Premium Grower 1 and 2. Ito lang ang may Lean Plus Technology. Kaya mas mabigat at manipis ang taba sa panahon ng pagbenta. Kaya, mabilis ang kita! Tuloy niyo na! Bilis lagi, nipis taba, Bimeg! Bilis kita! Tuloy-tuloy so, ang Bimeg Premium. Tuloy-tuloy ang kita! KITA! sa panahon na laganap ang mga sakit. Katuwang nyo ang BMEG Premium at Protect Plus Gold. Gawa sa state-of-the-art facilities ang BMEG Premium Feeds. Kaya ito ay safe, sanitized, and hygienic. Walang dalang sakit. Certified, malinis, sariwa, at sigurado. At para malinis sa paligid, gumamit ng Protect Plus Gold. Isang safe broad-spectrum disinfectant na pumapatay ng mga virus, bacteria, at fungi. BMEG Premium at Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban, walang iwanan.